And then, bago po tayo mag-start, let me introduce to you po our resource persons for today. Andito po ngayon ang ating Regional Director na si Dr. Rosa Maria B. Rempilio. Ayan. At kasama po ni RD, ang ating head ng PHPRU ng ating na si Dr. Aurora Teresa Deluro. Ayan po. And kasama din po natin ang ating Nurse 5 and Mental Health Program Coordinator na si Miss Wendelin G. Baluis. Kasama din po si Miss Twinkle Jean P. Lorilla, ang ating Nurse 3 and Regional Newborn Screening Program Manager. Ayan. So, mag-acknowledge muna po tayo ng ating mga media. From Radyo Inc., DWRL, Sir Alwin Lovett. Ayan. Hi, sir. From Brigada News Legazpi, Sir Norris. At marami po sila from Bicol.ph. Ayan. Sila Sir Michael, Ma'am Katrina, and Sir JR. Tama po. Ayan. And we also have from Love Radio, si Sir Mar and Julius. San po sila? Ayan. And last but not the least, si Miss Angel Mustasa, of course, from DZGB. Ayan. So, marami pa pong hopefully dadating later on. So, let us hear welcome message from our RD. Isang malusog at mapagpalang hapon po sa ating lahat. Sa ating mga media partners na naririto, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta sa Kagawaran ng Kalusugan Bicol. Isa kayo sa pinakamahalagang connection natin sa mga Bicolano. Dahil kung wala kayo, hindi natin may ipapaabot ang tamang impormasyon para sa kanila. Sa buwan na ito, ating press conference, tatalakayin natin yung tatlong mahalagang topics. The newborn screening, expanded newborn screening week dahil sineselebrate natin siya during the first week of October. Yung Filipino Elderly Week, dahil malaki din naman ang ambag nila sa lipunan, and our Mental Health Awareness Month. So kaya nandito po yung ating mga resource speakers, mga program coordinators ng nasabing programa. And for the last part, tatalakayin din natin yung ating post-opong response sa Masbate na medyo across the Bicol region, siya lang yung nadehado ni Opong. So yung expanded newborn screening is actually a program ng Department of Health kung saan maaga pa, pagkapanganak ng bata, malalaman natin agad kung meron siyang enzyme deficiency. Itong enzyme deficiencies na ito, maaagapan natin para maging normal at aktibo ang mga bata sa paglaki. Yung mga detalye kung anong mga sakit ang itidiscuss sa expanded newborn screening, itatalakay ni Ms. Twinkle. So for the month of October naman, yung ating Mental Health Awareness Month, malaking usapin kasi ito. Lagi tayo nakafocus sa mag-ehersisyo, kumain ng tama, balancing work-life balance, pero yung mental health, nakakalimutan natin. So ito yung magandang pagkakataon na may tanong ninyo kay Ms. Wendelin Baluis, our mental health expert sa programa, kung ano yung mga hindi natin madalas pinag-uusapan. Hindi ganon kadali pag-usapan ang mga sakit na may kinalaman sa pag-iisip. Minsan, nalalaman natin malala na, pero naaagapan naman siya kung nalaman natin kung paano i-recognize yung mga simptomas na may lead to a mental health illness. And yung ating mga lolo't lola, kadalasan, pag matanda na, ang feeling nila, wala na silang silbi. So this week, the first week of October, ay nakalaan para sa kanila.
paano ba natin sila aalagaan, paano natin sila pagyayamanin, at maiparamdam na importante sila dahil malaki ang naiambag nila, hindi lang sa pamilya, kundi sa buong society. So yun. And lastly, alam ko ang iba sa inyo galing Masbate, nag-cover ng nangyari sa nangyari ng epekto ng opong. Nakita ninyo kung gaano medyo hindi sunerte. So, Dr. Radaluro, as head of the Public Health Preparedness and Response Unit, will be discussing the actions taken by the Department of Health Bicol Center for Health Development. So sa muli po, maraming salamat sa ating mga media partners kasi kung wala kayo, walang maipaparating na tamang impormasyon sa ating mga kababayan. Sa muli po, salamat at sana patuloy ang ating partnership. Thank you very much po, RD Rose. So, RD po will go na ngayon po kasi po may a-attendan po si RD na equally important event. Ayan. So, thank you po, RD. Ayan. So, ayan. Thank you, Dra. Okay po. So, dumako na po tayo sa ating unang topic, which is nabanggit nga po ni RD ang ating expanded newborn screening that will be discussed by our Regional Newborn Screening Program Manager, Ms. Twinkle Jean Lorelia. Hello, magandang hapon po sa ating mga media partners and thank you for your time. So I will be discussing po the expanded newborn screening program as a preventive public health po. Next slide po. So ngayon po, due to or dahil ang legal basis po natin ng pagsa-celebrate ng National Newborn Screening Week this October 1 to 7 ay ang Presidential Proclamation number 540. And ang atin pong theme for this year po ay Naitay, ipa-newborn screening nyo ako ha, kasi para po sa mabuting future ko. So yan po yung very crucial na ma-detect ng early ang inherited diseases to prevent permanent damage po sa ating affected child. Next slide please. So ito po ay pinaka-crucial na magawa as early as possible. Next po, sir. So ito po yung makikita nating life or living testimony ng ating program. So dito po may dalawang bata. Yung isa po si Rina at yung isa po ay si JR. So parehas po silang na-detect through the newborn screening program na may congenital hypothyroidism. So isa po yan sa nai-screen sa ating program. Ngayon po, si Rina, siya ay na ENBS or na pa-screen at nabigyan ng karampatang lunas at gamot. Samantalang si JR po, nung time niya na yan, nung pinanganak siya, hindi po siya na expanded newborn screening, kaya hindi po naagapan or na-detect agad ang kanyang kondisyon. So hindi po siya nagkaroon ng gamot at hindi po siya ng tamang konsultasyon sa doktor. Kaya ang nangyari po, nagkaroon siya ng mental retardation which is irreversible na kung sana na-detect early po ay naging normal ang bata. Gaya po nung isang bata sa picture na si Rina. Next slide po. Ayan. Sige po, sir. So kung makikita nyo po, flashback from 2004 kung saan po naisabatas ang ating expanded newborn screening program to the Republic Act 9288. Ngayon pong 2018, yan na po si Rina. Isa na po siyang civil engineer. Samantalang si JR po na hindi po na pa newborn screening ay ganun pa din po yung kanyang kalagayan. Ayaw po natin na mangyari yon, kaya dapat mapa-expanded newborn screening po ang lahat na ipinapanganak na sanggol. Next. Okay po. So, ipapakita ko lamang po sa inyo, dire-diretso po natin, sir, ito po yung reason bakit kailangan natin. So, sa isang baby po na pinanganak,
hindi natin alam kung sino ang may kondisyon. Kaya dapat ma-check po natin yung disorder. So kapag dun sa baba, early detection through the expanded newborn screening, mabibigyan po siya ng tamang medication and preventive measures. So ang kanyang kondisyon po ay magiging controlled or stable. Pero kung hindi po napa-newborn screening, ang mangyayari po ay pwedeng magkaroon ng mental retardation or maagang pagkamatay. Next, sir. So, covered na po siya ng expanded newborn care package sa PhilHealth. So kung si nanay or si tatay ay PhilHealth member, hindi na po kailangang magbayad for the expanded newborn screening. So maa-avail po natin ito sa mga accredited nating birthing homes na PhilHealth accredited po. Next slide, sir. So tumaas po yung ating coverage, So from yung 2009-15 na expanded newborn screening, expanded newborn care package, siya po ay nagkaroon ng 50% adjustment of select case rates amounting to 5,072.50. Pero kung tatanungin niyo po kung magkano lang yung expanded newborn screening doon, 1,750 po yung solely for the expanded newborn screening. Yung package po na yan, kasama na po dyan yung bakuna ng BCG, Hepa B, pakapanganak, tapos eye care, warmth po sa baby, and yung ENBS and the hearing screening. Next slide, sir. So, yan po yung mga detalye. Kung saan pwede pong ma-reimburse ng mga birthing facilities sa PhilHealth ang provide nilang newborn screening services. Next po. Sige po, sir. Ito po yung mga criteria paano maka-avail ng PhilHealth benefit. So, either po sa parent ay member at dapat manganak po sa PhilHealth accredited na facility kung saan po available yung services po ng expanded newborn screening. Ito din po ay requirement na sa license to operate ng ating mga birthing homes. Next slide, sir. So bakit mahalaga po na ipa-newborn screening ang ating mga bata? So hindi natin alam kung sino po ang may disorder, lahat sila mukhang normal. So unless na ipa-newborn screening po 24 hours after birth, hindi po natin malalaman or saka lang natin malalaman po yung kondisyon na maaaring meron sila. Sige po, sir. Ayan. So, sige po, idire-diretso na natin. So, 24 hours from birth, sasagawa. And then, ang result po ay available 7 to 14 working days. Pero, kung ito po ay may positive result, meron pong tatawag doon sa parents about sa result from the newborn screening center, kung saan po may mga espesyalista tayo na mag-a-advise sa magulang kung ano po ang next na gagawin. Kasi screening pa lang siya. It doesn't mean po na meron na siyang disorder once na nag-positive. Kailangan ipa-confirmatory test po muna yung bata. So, i-advise po niyan ang mga magulang kung sakaling nagpositibo ang kanilang mga anak. Next po. Ayan. So kung gusto nyong malaman paano siya ginagawa, sige po sir, may pictures pa tayo. Ayan. So dyan po sa sakong ng baby, dyan po piniprick yung may shaded part, piniprick yung bata para makakuha po ng iilang patak ng dugo. Hindi naman po madami. So dapat ma-satisfy lang po itong circles dyan po sa expanded newborn screening filter card, kung saan yung card po na yan po yung tinatawag na screening kit na pinapadala sa laboratory po sa Manila. At dun po itetest kung si baby, dun po sa nakuhang blood sample, kung siya ay positibo o hindi. Next po. Ayan, so bakit mahalaga? Ano po yung mga disorders na maaring ma-screen? Next slide, sir. So, ito po yung golden period na tinatawag natin. Dito po sa left side ng ating table, yan po yung mga disorders na pwedeng ma-detect. CH po is for congenital hypothyroidism. CAH is congenital adrenal hyperplasia. PKU is phenylketonuria. GAL po is galactosemia, MSUD po is maple syrup urine disease, at ito pong mga group of disorders na tinatawag na metabolic diseases, yung amino acid disorder, organic acid disorder,
fatty acid disorder, and urea cycle defect. Meron din po tayong biotinidase deficiency, cystic fibrosis, at yung pinaka-common po na maaaring narinig nyo na, yung G6PD deficiency. So, 29 and more disorders na po ang pwedeng ma-detect sa expanded newborn screening. So, kung hindi po sila mai-screen agad within the golden period of less than 2 weeks or 1 week, medyo magkakaroon na po kung sakaling positive si baby, may signs and symptoms. So dapat after 24 hours mapa-screen and ma-manage po agad ang baby. Next po. So kung nagtatanong po kayo, ano na yung may mga positive conditions na meron tayo, as of December 2021, ito po yung mga confirmed cases natin. So, at nandyan din po yung prevalence na meron tayo. So, isi-share na lamang po ni Ma'am Denise yung data natin. Next po. So, for Bicol region po, yan po yung ating data for January to June 2025. We have screened a total of 37,014 babies po. So, kung ibabangga po natin siya sa Philippine Statistics ano po natin, data or PSA data ng January to June 2024. So, meron po tayong coverage sa region na 87%. Okay? So, hinihikayat po natin ang mga mommies and daddies na huwag kaligtaang magpa-newborn screening ang kanilang mga babies. Kasi karapatan po ito na isabatas na po ito through Republic Act 9288 na bigyan natin ng chance po ma-screen ang ating mga bawat batang pinapanganak sa ating bansa o sa ating rehiyon. Next po. Kung makikita nyo naman po, yan yung mga na-screen din po natin kada probinsya po from January to June 2025. So, ibibigay ko na lang po kay Ma'am Denise yung specific data. But for Albay po, we have 88%, Cam Norte 78%, Camarines Sur, 87%, Catanduanes, 95%, Masbate, 77%, and Sorsogon, 88% po. So kung makikita po natin na iba-ibang probinsya, iba-iba po ang coverage, so medyo mababa po tayo sa Masbate at saka sa Camarines Norte. So hinikayat po natin na mapag-igting sa inyong mga radio stations po na nako-cover ang areas na ito. Sana po matulungan nyo kami na maging aware ang ating mga buntis pa lamang na mga nanay na bago sila lumabas sa birthing home, siguraduhin mapa-expanded newborn screening ang kanilang mga baby. Next po. So, yun lamang po for the expanded newborn screening program. So, didiretsuhin ko na po. Okay lang po ba? Ayan. Idediretso ko na po kasi ngayong first week of October ay sineselebrate din po natin ang Elderly Filipino Week. Ayan, celebration. Next slide, sir. So, ang ating National Commission for Senior Citizens po ang lead agency sa pagsusulong po ng selebrasyong ito. So, meron po silang inilabas through NCSC Memorandum Circular 02 Series of 2025 patungkol po sa nationwide participation in the celebration of the 2025 Elderly Filipino Week. Next po. So ang ating tema po para sa taong ito for the Elderly Filipino Week celebration is Embracing Age, Living a Life with Dignity and Purpose. So kumbaga, hindi isang kahihiyan or hindi dapat mahiya na ikaw ay senior citizen na, kundi may acceptance at maging proud kasi sabi nga ni R.D. Rempilio po kanina na sila, ang mga senior citizens po nating mga kasama, sila po ay may malaking mga naiambag sa ating society po. So, ang ating pong goal dito is to recognize the integral role of older persons in society and their continued contributions to nation building. Next slide, sir. So, pag sinabi po nating healthy aging, ito po yung ina-advocate ng Department of Health. Ano po? Na hindi porket senior citizen ka na, ay may sakit ka na. Kundi, senior citizen ka, pero ikaw ay
malusog pa din. Ayan. So healthy aging po does not mean or more than just the absence of disease, but it is the process of developing and maintaining the functional ability that enables the well-being in older age. So marami ka pa din kayang gawin kahit ikaw ay senior citizen na. Next slide. So, statistics lamang po sa Pilipinas, so meron na pong 9.2 million senior citizens sa 2020 at kung makikita po natin, nag-shift na po ang Pilipinas sa aging population by 2030. Dumadami na po ang senior citizens sa ating bansa. Next slide. So, ano po yung characteristics ng ating mga senior citizen? So, they are at risk for functional decline and development of geriatric syndromes. Pag sinabi po nating geriatric syndromes, ito po yung mga physical na nakikita or kondisyon na special po siya sa mga senior citizens lamang. Example po nito ay ang urinary incontinence. Yung tipong nabahing, naubo, sabay ng naihi. So, yung mga ganun po. Then, at risk for social isolation. So, tamang-tama po, nandyan po ang ating mental health program kasi yung mga iba nating senior citizens po ay nagiging malungkot na kasi wala na yung mga anak, nagsitrabaho na, sila-sila na lang sa bahay. Silang mag-asawa or kung single po, walang kasama sa bahay. Then, they are vulnerable to abuse and neglect. Kasi nga po, wala nang lakas, lalo na yung bedridden, pwedeng prone po for or at risk for abuse. And the risk factors din po ng unhealthy behaviors from different life stages manifest as poor health outcomes later in life. So yung mga chronic smokers, syempre pagtanda na po, pwedeng may COPD na sila or nagmamanifest na po ng ibang sakit kasi yung mga unhealthy lifestyle nila nung kanilang kabataan. Next po. So ito po yung ating health status based from the focused interventions for frail older adults. So ito po yung latest research pa din since 2019, wala pa pong nilabas na bago na 15.5% po ay frail, especially kapag 80 years old na, mahina na po. Then 19.3% ay malakas pa din and 60.5% are papunta na din po sa panghina. And then there are sleep problems na nararanasan ng senior citizen accounting to 29.6%. May nakakaranas din po ng depression na 19.8%, cognitive impairment po na 24.4%, dementia 9.1%, and anxiety of 7.7%. So sa mga sensory impairment po, halimbawa yung mga meron na pong diferensya sa pagtingin, 80.4%, and for hearing impairment, mahina na ang pandinig, 30.9%, at yung vestibular impairment or medyo nahirapan po sa pagbalanse, 23.4%. Next slide po. Ayan. So sa Department of Health po, sinusulong natin under the Health and Wellness Program for Senior Citizen na ang ating pong bansa ay merong Filipino senior citizens that are able to live an improved quality of life through a healthy and productive aging. At ang ating mission po sa program ay i-implement ang well-designed program that shall promote the health and wellness senior citizens and improve their quality of life in partnership with the stakeholders. So, kasama po natin ditong ahensya sa pagtataguyod ang National Commission for Senior Citizen, DSWD po, for the long-term care, and then PhilHealth, of course, for the health financing, then the local government units po, kasi nandyan nakabase yung ating mga senior citizen organization like the OSCA po. Next. So yan po yung ating mga laws and framework for the implementation of program. Next slide, sir. Ito din po yung aming healthy aging framework sa Department of Health. Kung baga makikita nyo po dyan na ang health and wellness po ng isang senior citizen, hindi lang yan nakabase po sa kanyang status sa buhay, kundi may iba-ibang tinatawag na social, political, and ethico-legal, cultural, and economic determinants of health. At syempre sa Department of Health, may strategies po tayo paano natin mas mapagtibay ang health ng ating mga senior citizens. Next slide, sir.
So ito po yung gusto lang namin na i-promote sa ating mga senior citizen, this Elderly Filipino Week, ay magkaroon po ng health promotion po. Next po, sir. Ayan, so move, mag-exercise. So hindi porket senior citizen na, hindi na mag-exercise. So depende sa kakayahan ng ating senior citizen, pwede siyang maglakad-lakad lang or mag-jogging para po siya ay meron pa ding physical activity. Next, sir. Ano po yung benepisyo nito sa ating senior citizen? Nare-reduce po pala ang risk sa dementia kapag tayo po nare-reduce ng 30 to 40% kapag tayo ay nag-e-exercise. And it prevents hippocampus from shrinking, or it means na nakakatulong po sa memory retention kapag tayo po pala ay nag-e-exercise. And it triggers growth of new nerves. Next po. Number 2, pagkatapos mag-exercise, eat and hydrate. So, dapat matutukan din ang nutrisyon ng ating mga senior citizen. Ano po? So, pwedeng at risk sila sa malnutrition dahil sa interaction ng various physiological, psychological, and socioeconomic factors. Next po. So, ano po yung dapat gawin? Drink plenty of liquids. Make eating a social event. Mas maganda po kung sinasamahan natin si lolo at lola pag kumakain kasi mas natutulungan silang gumana na kumain. Ano po? Then, plan healthy meals. So, wag naman porket paborito niya ang daing o kaya yung pusit na tuyo. Wag naman yun lagi na lang. So, may variety po ang ibibigay natin sa ating mga senior citizen. And know how much to eat. Next po. Vary your vegetables, eat for your health, teeth and gums, and use herbs and spices to enhance yung panlasa ng ating mga senior citizen. Next po. Ayan. So, keep food safe. Paminsan po ang ating mga lolo at lola, ay sige, i-ref mo muna yan, sayang, di ba? Pero dapat i-check ng caregivers kung okay pa po kasi prone sa dehydration at food poisoning din po ang ating mga senior citizens. And ask your doctor about vitamins or supplements. Kasi ang ating mga senior citizens po, marami na silang iniinom na gamot. Pwedeng 4 or 5 na supplements or mga maintenance na ang tinitake. So, dapat magpa-advise sa doktor kung walang interaction ito. Next po. Ayan. So, i-follow po natin ang Pinggang Pinoy for the right food group na ibibigay sa ating mga senior citizens. Next po. So, dapat may adequate rest and sleep din ng ating mga senior citizens. Paminsan, masyado silang maaga matulog at super aga din po nilang magising. So, ang iba nahihirapan ng makatulog. So, may mga tips tayo na makatulong sa kanila na mag-relax bago matulog para masigurado na may sapat pong tulog ang ating mga senior citizen. As much as possible, wag masyadong matulog sa hapon. Kasi pag natulog na sa hapon, hindi na makakatulog sa gabi. Next po. Ayan. Sige po. Next, sir. Ayan. Next po is spiritual and psychosocial well-being. So mahalaga po na i-involve din ang ating mga senior citizen, hindi lang sa mga physical na activities, kundi para mas maging productive pa din sila, pwede po tayong mag-involve sa mga church or mga religious activities na meron silang purpose and meaning. And psychosocial well-being po nila ay ma-enhance through social interaction. Pwede po yung tinatawag na intergenerational activities. Like, paminsan may bonding time sila with their apo. Ayan, kung may mga apo. O kaya naman po ay meron din silang other activities sa mga youth or other generations po na meron. Kasi ang ating mga senior citizens, gusto po nila magbahagi or mag-share ng kanilang mga wisdom in life. So, kung may pagkakataon na may ma-invite natin sila sa mga activities, let us make use po of their wisdom para makatulong po sa ating society. Next, sir. Ayan. At pinakamahalaga, magkaroon po tayo ng periodic medical check-up. So,
dapat annually po nagpapa-check up ang ating mga senior citizens. So, ang tanong dyan, saan kukunin? Kasi ang hadlang lang naman ay alin? Siyempre, yung pera. So, we advise, next slide po, sir. We advise po na magkaroon, ayan. So, ito po yung binibigay, yung next slide na po, sir. Binibigay natin sa Department of Health. Meron po tayong bakuna para sa mga senior citizens. Yung anti-pneumococcal vaccine and flu vaccine annually. Yung anti-pneumococcal vaccine, as per the National Immunization Program po natin, medyo underutilized po yung sa Camarines Sur. So sana po makapag-avail yung ating mga senior citizens sa CAMSUR, sa rural health units po nila, para mabigyan po sila ng at least 1 dose of pneumococcal vaccine at the age of 60. And if may capability sila after 5 years, pwede po silang another shot. Pero yung flu vaccine po natin, dapat annual po ang nare-receive ng ating mga senior citizen na flu vaccination. And itong kagandahan dahil lahat ng senior citizen po ay may mandatory PhilHealth coverage na at inpatient benefit package depende sa kanilang sakit. Ano po? Covered yan ng PhilHealth. And meron na po ngayong konsulta or yung bagong pangalan po ngayon ng konsulta is Yakap. So magpayakap po ang ating mga senior citizens. Kasi po sa Yakap or yung dati natin usual na famous na i-konsulta, may mga basic laboratory fees po na covered na doon. So kung walang pera pang dole out ang ating senior citizen, pag sila ay PhilHealth member at pumunta sila sa isang Yakap or i-konsulta accredited facility, maa-avail na po nila yung free laboratory test, check-up at pati gamot na covered ng Yakap package. So, i-encourage po natin ating mga senior citizen na magpa-enroll sa mga accredited facilities. Next po. Ayan. So, dapat magpa-cervical cancer screening na din po women older than age 65 and begin monthly breast self-exam starting age of 25 years old. So especially kung tayo po ay at high risk, na merong history sa family ng cancer, so mas maganda ma-remind natin ating mga senior citizen na magpa-screen. Next po. Ayan. So sa mga lalaki naman po, dapat meron din po silang colorectal cancer check-up pag 50 to 75. Ito po, kung ire-recommenda na mag-colonoscopy, sigmoidoscopy po, and stool blood test every year. Ayan, or occult blood test. And most appropriate po, candidates for prostate cancer screening include men age 50 to 75 years old. So meron na po ba tayo dito mga 50 years old? Wag nang hintayin na mag-senior citizen, magpa-screen na po for prostate cancer. Ayan. So sa meron po tayong mga RHUs or sa ating mga DOH hospital for these services. And meron din po kami yung tinatawag na geriatric screening. As of now, ang Department of Health nakapag-train na po ng ilang RHUs sa Legazpi, sa Ligao, and Tabaco. So sana po yung ating mga lolo at lola ay mapa-geriatric screening po natin. Next. Ayan. So ito na lamang po yung aming mga aktibidades sa Department of Health for capacity building na matrain ang ating mga health workers sa tinatawag nating geriatric screening. At meron po tayo ng geriatrician dito sa Bicol. Di ba ang espesyalista po sa bata ay tinatawag na pediatrician. Meron din pong espesyalista para sa mga senior citizen. Ang tawag sa kanila ay geriatrician. So, hindi pa masyadong aware ang ating publiko about this, pero mapalad po tayo sa Department of Health or dito sa Region 5 dahil meron po tayong 3 geriatrician. So, meron po sa BRHMC or dating BRTTH, sa BRGH-GMC sa Kabusaw at sa Bicol Medical Center. So, maaari lamang po mag-inquire sa kanilang mga outpatient department clinics para po makapag-avail ng
konsultasyon sa ating mga geriatrician. Kasi specially trained po sila para ma-check ang ating mga senior citizen for geriatric syndromes. Sige po, next slide po. Ayan, yan po yung mga activities natin. Next po. Okay, next sir. Ayan, so ito din po yung Health Forum for the Elderly noong October 18 last year. At ngayong taon po, in partnership with the BRHMC, we will be holding the Elderly Congress sa October 8 sa LC3. So this is in partnership with the local city government of Legazpi and the BRHMC and the Department of Health. Next, sir. Ayan lamang po para sa ating discussions on the Expanded Newborn Screening Program and the Elderly Filipino Week celebration. Maraming salamat po. Thank you very much, Ma'am Twinkle Lorelia, ang ating Regional Newborn Screening Program Manager. So now we move on para i-discuss sa atin ang since ano kasi ngayon celebration ng Mental Health Awareness Week, and meron din tayong World Mental Health Day for this month. So our Mental Health Program Coordinator and Nurse 5, Ms. Wendalyn G. Baluis, will be discussing our Mental Health Awareness Program. Thank you so much. Diyos marhay na hapon po sa Gabos. Kumusta na kamo? Aram ta po ba kung ano ang theme tangon niya na taon? Sa mental health. So napapanahon, this year's theme is about accessing or access the mental health services during disaster, catastrophes, and crises. So very timely, no? Kasi talagang sunod-sunod po yung ating typhoons, and sometimes we are also experiencing not only the crisis but some of the including the emergencies, no? So yan po yung ating tatahakin po ngayon. Pero iba po yung gusto ko pong i-discuss po sa inyo. Since mental health based on our helpline, no? Marami pa rin pong gaps when we talk about the mental health information. We're talking about the mental health literacy. So I will be sharing with you the mental health literacy for all of us, especially we have our partners from media professionals who at the same time who can help us, no, to disseminate this information. Kasi meron pa rin pong hindi tama yung mga information na nasi-share natin, which is one of the challenges or difficulties why our service users or patients are experiencing difficulties in accessing, no? Ina-align po natin itong ating discussion with our theme this year. Sige, umpisan po natin. Yan po ako, no? Okay, so let's define what is mental health. I would like to engage our media professional to share with us, ano po ba ang mental health? Sa tingin nyo or sa inyong kaalaman, ano bang definition ng mental health? Napaka-importante nito sapagkat tayo po ay kaagapay at katulong po tayo, especially in talking or disseminating what mental health or lusog isip is all about, right? Huwag po kayo mag-alala, yung ano lang, yung sariling kaalaman nyo lang po, kung ano yung naiintindihan nyo about mental health. Pag sinabing mental health, ano po yan? Si ma'am. It's about well-being. Okay, kalagayan ng mental health. Okay, si Sir. Behavior. Okay, so yan po yung pagtutuunan natin ng pansin ngayon. But in fact, please do not forget, pag sinabing mental health, may tatlo lang po tayong criteria dyan. Okay? Dito po ay magka-calibrate po tayo. Una, yung tao dapat marunong siyang mag-cope up ng kanyang mga stresses sa buhay. Okay? Cope up ng stresses sa buhay. Pangalawa,
productive yung tao. Ay, siguro at the same time, nag-a-assess po tayo ngayon, productive po ba tayo? Marunong po ba tayo mag-assess or mag-cope up ng ating mga problema sa buhay? At pang-apat, kailangan nagko-contribute tayo sa ating lipunan. So, tatlo po yan, no? Huwag po nating kalimutan sapagkat yan po umiikot ang definition ng mental health. Ngayon po, tingnan natin yung unang tanong. So, let's talk about the myths and the facts. So this is very significant because all of us are media professionals. So tingnan natin kung magka-calibrate tayo, kung pare-parehas yung ating pagkakaintindi or yung understanding about the myths and facts. Next slide, sir. So, mental health problem are rare. Bihira po ba yung mental health problems? Tanungin ko si ma'am. No. Sir, bihira po ba yung mental health problem? Pambihira. Okay, tingnan natin ang sagot. Okay. So, nakikita po natin na hindi siya pambihira. Tama si ma'am. Sapagkat, tingnan po natin, 970 million globally, no? Ay pinag-uusapan na po, 31% may mga anxiety disorders. 28.9 nakaka-experience na ng depression. At ang 11.1, developmental disorders. Kanina po ay na-discuss yung sa newborn. And that is indeed one of the challenges we would like, of course, to protect. Pagkapanganak pa lang, kailangan tinitingnan na yung kapakanan at yung well-being ng isang bata. So yan po yung life stage, no, na kailangan po natin bantayan upang maprotektahan po yung well-being ng isang tao. So matutal po, hindi po pambihira, no? Siguro po nakikita natin even in social medias, there are some people who are venting out. Kanya lang wala silang way out to talk about their problem at yun yung kanilang coping, no? Mag-vent out sa social media. But you see, there are some do's and don'ts in the social media, especially the depression, especially the suicidal thoughts. We do not share about the suicide. And that is the number one rule, especially yung mga pictures, the infographics of the clients, especially the relatives, no, kumbaga pinapakita or sinishare, no? So that's a big no. Because we have what we call the Papageno effect, no? So yung tinatawag natin na copycat syndrome. Kung matatandaan nyo, di ba magkaroon noon ng viral? Yung viral about yung ina na sinunog niya yung mga anak niya. So anong ginawa? Yung iba akala nila sa sobrang awa, pig para share, no? Sa pag-share, actually we are not helping. We're just sharing this very critical information that will not help indeed a person, especially if they are also experiencing this same situation. Ano nangyari? So nangyari uli. So see? So this is very crucial. But the point, if we want to help, so we need to correct that with the right information, right? So next question. May tama si ma'am, no? Dapat may prize tayo mamaya. Next po, sir. Ano yung, ayan. So we would like to inform you that it is the current numbers that we have. So those are the numbers submitted by our health facilities. So nakikita po natin dyan na mataas, no? Pataas ng pataas yung ating numero, yung numero na meron po tayong mga service users or mga taong meron pong mental health conditions. So, number one po, condition actually psychosis. Pangalawa po yung depression. Pangatlo yung epilepsy. But those are the numbers that still needs to be validated. No? Kailangan pa rin po yan, but for the purpose of just presenting to you the data based on the numbers no, submitted to us, so yan po, no, yung number po. So, pero ito po ay malaking challenge pa rin po kasi until now, may gap pa rin po siya kasi there is still some health facilities who are very slow in terms of submitting the data. So, meaning to say, kailangan pa rin po natin tingnan ng maayos at
at carefully, no, maingat yung ating pag-share ng mga data ito. So, pinapakita lang po natin dyan na hindi po rare, no, yung mental health conditions. Next slide. Okay, so yan po yung aming MNS registry. It is aggregated by province. Next slide. Okay, so yung gaps po in mental health care, meaning to say, if we are 30 here, 1 in 8 ay meron pong tinatawag na mental health condition. But the WHO or the World Health Organization, the right estimate, we need estimate po 10% of the total population. If we are 35 here in the room, so that means that 3.5, okay, buuin na natin 4. 4 po dito sa atin ang meron pong mental health problem or baka mental health condition. Kaya lang, syempre, stigma. Di ba? Nakakahiya pag nalaman nila na may problema ako sa isip. Paano ako makapagtrabaho, no? Paano ako makahanap ng trabaho, makapag-asawa? So, these are the barriers, no? Ito yung ating very challenging issues or gaps that we would like, of course, to address. But with the help of our media professional, I'm sure that we can fight, no, against stigma and discrimination. And still, no, 71% undertreated. The reason why we are heightening or intensifying our information on the mental health, because even though we have a lot of resources, the DOH is providing free psychotropic drugs. And that can be accessed through the primary health care, rural health units, city health offices, lahat ng mga DOH-retained, DOH hospitals, including our advanced comprehensive care in Camarines Sur known as the CADLAN. Yan po ay libre. Yung gamutan, pati po yung psychotropic meds sa under ng ating tinatawag na Medicine Access Program for Mental Health. Bakit ko po sinasabi ito? Sapagkat sabi ko nga, kahit meron tayong resources, kahit may mga access for mental health services, at meron tayong mga gamot na ready, but the people are not aware that we have these services, still, ito yung gap. So, kaya po kailangan namin ang inyong tulong para mapaabot na ang Department of Health sa tulong po ng LGU Health Facilities ay bukas, ay nagbibigay ng access para sa mga tao po na nangangailangan ng tulong sa kanilang mental health or lusog isip. So, maaari na po yan i-access sa primary health care. Lahat po ng mga city health offices, primary health care, rural health offices ay handa sa pagbibigay po ng mental health services na i-assess at i-manage po yung kanilang mga sakit, no? So yan po. Unless otherwise that there are some complex situation or condition that has to be referred to our advanced comprehensive care, namely the Don Susana Rodriguez or the Bicol Medical Center Psychiatry Ward, no? Yung psychiatry department po natin. And 2%, no? Malaking hamon sapagkat konti lang po yung napupunta, nai-invest sa pagpapatupad po ng ating mental health. Naipasa ang Republic Act 11036, so that was in year 2018, and this is a big opportunity for all the leaders and LCEs to embrace on how to support the implementation of the mental health. Sapagkat when we talk about the mental health, this is not the OH program alone. No? This is a public health issue. Ang isang tao na may sakit sa isip na dadalhin mo sa pagamutan, hindi lang po gamot ang kailangan niya. Kailangan po na siguraduhin na may kasama siya, may informed consent, meron pong kalinga or welfare na kailangan ibibigay sa kanya upang kung siya po ay mabigyan ng kompletong treatment at ibabalik ulit or yung reintegration program na sinasabi po natin or aftercare, the community itself are ready to provide some assistance or livelihood. Otherwise, pag hindi po natin nabigyan ng kabuuan ng intervention, pabalik-balik sa naan. Mamumroblema na naman. Kung ang problema niya sa trabaho, kwarta, bulungon mo yan pagbalik sa community, iyon na naman. So,
diyan po, pinapahiling ta na we would like to provide a holistic, approach to take care of our service users. Next slide po. Tanungin ko po ulit. Only adults experience mental health problem. Adult lang ba? Hindi. Siyempre pati yung mga bata. Did you know as young as 10 years old, nag-commit ng suicide? And the challenge is, ano ang kailangan nating gawin para maiwasan yung mga ganong kababang edad? Imagine, 10 years old. But I already mentioned, it's a public health issue. Kailangan tingnan, ano ba talaga ang rason kung bakit patungo tayo sa ganong sitwasyon. So there's a lot of determinants to look into so that we can strategize, especially our key roles. Ano ba yung importanteng papel namin para makatulong kami maiwasan na pataas yung numerong ganon. But ang importante pinag-uusapan, inuupuan, at tinitingnan ano yung mahalagang papel para makita natin ang kontribusyon. Diba? Mental health, contribution para ma-address natin yung mental health problems. Sagot, next slide please. Sapagkat 17 to 20% of Filipino adults experience psychiatric disorders. So meaning to say, halos across, lahat po ay nagkakaroon po ng mental health problems, and eventually, if it will not be addressed, kaagad or immediately, it will fall under the mental health condition. And 10 to 15% of Filipino children aged 5 to 15 suffer from mental health problem. Okay, so the correct, tama po yun na hindi po totoo na adult lang po ang tinatamaan ng mental health conditions. Next question. Mental illness and physical illness are related. May association po ba ang mental health sa physical? Yes, very good. Why? Because, next slide please, tingnan natin yung link between the mental health and physical diseases. Sapagkat ang tao po na meron pong sakit sa puso, for example, 2 times likely to develop depression. May sakit ka, problema ka mentally, you have these struggles, physically, and that is also true to the other non-communicable diseases like diabetes, cancer, stroke, and depression. Sa HIV also, Why? MH conditions are more prevalent with persons living with HIV, especially for the women. So treating depression can improve outcomes for those with HIV and AIDS. And that is why it's very crucial or important to integrate mental health in all the related diseases because hindi po pwedeng i-separate yung physical sa mental. Diba? Kayo mismo, personally, you experience that. If you got sick, what do you feel? So, siyempre, namumroblema tayo, Pasa natin yung hardship na yan. And so with the TB. Because depression and anxiety are more prevalent among those with TB. And there's actually findings or related studies that some TB meds can cause depression symptoms, Kaya minsan mahirap din i-cure, yung may mga TB patient because it has also to undergo with some psychosocial skill or mental health treatment. Okay? So, next slide. Ayan. So, another question. Mental health is a rich people problem. Problema lang daw ng mayayaman. Totoo po ba o hindi? Ma'am, yung mental health po ba problema ng mayaman lang? Siyempre hindi, Ikaw, sir, problema ba ng mayaman lang? Totoo yun? Oo, kasi sa ngayon, di ba, problema nga talaga ng mayayaman. Sige, tingnan natin yung sagot. Ayan, di ba? With the cycle, of course, hindi totoo yun. Kahit yung mga tao, lalong-lalo na yung mga mahihirap, sila yung mga nakaka-experience ng mga hardship, difficulties, wala ka nang makain Diba, magpapagabot ka pa. Iisipin ng tao, kung may sakit kang depression at gutom ka, uunahin mo munang makahanap ka ng pambili ng bigas. Yan ang dahilan, Kaya, yes. Kasi
Exactly, tama. Kaya siguro sinasabi, because they have the means, no, to do that, no, to buy whatever they want, but it doesn't mean that that is the illness or sick of the rich alone, but also the people, especially those who are poor. Okay, so sila yung mas kawawa, no? So, hindi ko na po discuss dyan, pero pinapakita po ng ating information na ang mental health problems ay hindi sakit ng mayayaman lang, kundi po lahat tayo ay may switch. Yan ang pigaapod na, gabus po kita digdi daw, kita edukado, magayon, may kwarta, mahirap, no? Lahat po tayo may switch. Wag lang pong i-turn on, ha? Kasi ang on, ibig sabihin yan, may mga high risk. Do not on that. How can you turn it on when you adapt or embrace the high risk behaviors? The reason why we are intensifying the healthy lifestyle because that will always keep us the off mode. Why? When you feel stressed, just embrace your coping. But make sure your coping are maladaptive or healthy. Why? Because that is good to your well-being. Kasi pag kita baga na stress, grabe ang energy ta, suuyam, the mixed emotions, overwhelming emotions, no? Yung feelings natin. Ngayon, pag overwhelming yung ating feelings, ang daming energy, minsan umuusok yung tenga natin, no? Galit, yung gano'n, di mo. Dapat yung emotions na yan, i-invest mo, o itatapon mo siya sa isang coping na maganda. See? And that is why we are embracing healthy lifestyle because in the event that we are stressed, maybe we can do our physical activity. O dumaan na lang kita no? Nai-stress kita, but at the same time, we are doing some good to our health. Because while we are running, while we are taking our physical activity, the happy hormones, nag-release siya. Instead of the stress hormones, no? Eating balance, no? Whatever coping that you want. So that is our saving grace. Sinisave tayo niyan, no? So yan po yung ating panangga, no, sa ating mga stressors. So what else? Next slide po. So, mental health problems can only be treated in health facilities. Ha? Bakit po, ma'am? Okay, so that is a very good observation. In fact, all of us here has a very important role to help. Kaya nga, di ba, meron akong papakita ninyo sa susunod dyan, but the answer is correct. Mental health, the help or intervention can be done, especially starting at home. Maang tao po, may makausap lang, you're already providing some first aid, what we call the psychological first aid. Kasi, pinaparamdam na natin sa taong yon na hindi siya nag-iisa. No? So, yun po yung pinaka-importante, especially sa mga taong ang pakiramdam nila, hopeless na sila, helpless na sila, wala nang umiintindi sa kanila. No? So, yun po yung kaisipan ng isang taong nagsasuffer under the depression. Take note, when we talk about the depression, sadness is normal. Lahat tayo nasasad. Sino bang hindi nasasad dito? Lahat tayo. So that is a normal reaction. But take note, that sadness, pag nauwi po yan in 2 weeks, the criteria 2 weeks, sad ka pa rin, very sad ka pa rin. Hindi ka na kumakain, hindi ka na makakatulog, at yung dating pleasurable activities na ginagawa mo, ay hindi mo na ginagawa. So that's already a red flag. Okay? So that already needs a help. Kailangan na po ng help yan. Kailangan nang magpatingin. Pag 2 weeks na, obserbahan natin, red flag na yan, no? Kaya tingnan nyo, no? Maiiwasan natin yung mga taong medyo ganito yung kanilang kaisipan kung tayo po ay mindful with our environment. Maybe, nakikita po natin yung sinyales, but sometimes, nanineglect. Kumbaga, inai-ignore because we are also busy, no? To do something na akala natin ay hindi siya importante, yung ganong klaseng sitwasyon. So, the point is,
if we already observe those manifestation na gano'n, na red flag, so we need to offer help. Criteria 2 weeks po. Okay? So it cannot be only given in the mental health facility because tama si ma'am, no? It should also start at home, in the workplaces. The intervention can be accessed, no, through the primary health care, community. Meron na po tayong MH gap na tinatawag, mental health gap action program, na kung saan po yung ating mga doktor at nurses ay sinanay na at magbigay po ng management sa baba, no? So ganun po yung ating sistema po, no, sa health, na nilalagay po natin ang mental health services closer to the community. Why? Because our ACC, ang BMC, they can only accommodate how many percent? 15%. They have only 250 bed capacity. Alam po ba natin na araw-araw ang outpatient ng BMC more than 150 daily? At alam din naman po natin siguro kung paano po, no, ina-assess at kinukuha yung history. Matagal po ang sa mental health. So we would like, of course, to provide a quality services. So that's the reason why they call an action, especially for the community. They even wrote us, no, to remind all the LGUs to implement their local mental health services. Why? Because they're trying to decongest, no? I-decongest yung mga patient na pwede naman pala doon sa primary, pinupunta pa, pinapadala pa doon, no? 80% of the mental health conditions can be provided intervention sa community. And the remaining 20, yun yung mga complex condition, yun lang po ang dapat nasa BMC po natin. The rest, nasa community yan, no? At research show that yung mga taong po may problema sa isip, may mental health condition, mas mabilis yung kanilang paggaling pag nasa family. Okay? So yan po yung lumalabas po na datos sa research. Next slide po. Ayan po yung ating perspective on the mental health treatment have changed from a specialist perspective to a public health perspective. So yung ating strategiya ay pang-public po. And each one of us has important role, no, to help each other, especially those service users or patients, especially the relatives who needs help. So we can just give the right information for them, seek and access our services at the primary health care. Next slide po. Ayan po. Next slide. No, another question. Mental health problems can only be treated by mental health specialists, mga psychiatrists lang, at mga psychologists. Huh? Yes, because that is part of the coping, no? Yung mga pet owners, kaya po sila may mga pet because that's how they can also translate their emotions. Yung coping, so that is a very good positive, no, coping mechanism. Yun po yung connection dyan. Now, the reason, because we have, next slide po, sir. Yan. So, take note of our, the pyramid or framework ng mental health. Kung makikita nyo po, sa taas, yun po yung ating BMC psychiatric ward. So that is the 15%. Ang pangalawa po, no, ang pinakauna, kailangan po yung self-care. Kung ma-observe nyo po, the first and the second, the self-care and the informal community care, yun po yung kailangan po natin i-intensify, na i-promote sa mental health. Sapagkat kung ito po ay pinapahalagahan po yung ating self-care. For example, lang self-care, syempre, yung health, number 1. No? Kailangan maging productive tayo kasi nga sa Maslow hierarchy of needs, nauuna, basic needs. Kailangan mayroon tayong pagkain araw-araw. Hanggang tumataas, tinitingnan natin ano bang halaga ng buhay. Because yung love, yung sense of belonging, nandyan yan, di ba? And then, saka na yung self-actualization because we want also to address na meron tayong nagawa. Hindi lang para sa ating sarili, kundi sa ating mga kasamahan. Okay, so what is the relationship of that? Because we want to make sure na ang bawat isa
ay marunong pangalagaan ang sarili. No? Unless otherwise, that person has no ability to take care of himself or herself. So that means na meron din siyang problema sa isip. Siguro ma-observe nyo po, no, yung mga taong gumagala or what we call the vagrant person, yan po yung kanilang problema, the self-care. And then, of course, we want also to intensify the creation or organization of the support group or community. Yan po yung kulang natin. Ang kulang po natin ay magpalakas, bumuo at magpalakas ng mga peer at community support na kung saan pagka meron pong problema sa baba, ay doon po muna sila. Meron silang kumbaga platform na doon sila magbibigay ng suporta sa bawat isa. Sapagkat ang isa, for example, ang isang senior citizen, maganda kung meron din among the senior citizen who can also provide the psychological first aid because they can understand the same tune. Just like the youth. Yung youth, ganun din. And that is the reason why 2 weeks ago we conducted and organized the creation of the youth gatekeepers because we believe if we will organize yung kabuuan ng ating mga kabataan, sila mismo mag-i-empower ng kapwa nila mga kabataan. Mahirap yung magsasalita tayo ng para sa kabataan, di ba? Kailangan natin isuot yung kanilang mga sapatos para mas lalong maunawaan. Pero kung sila mo ay naisusuot nila yung the same shoes and they try to walk with that shoes, more they will understand each other. So that is the reason why we are empowering a lot of groups, the same groups, for example, the youth, the Association of the Disability, the PIDAW, the youth, the senior, the women's, kalalakihan, ayun, yung mga ganon, na magkaroon ng mga support group para merong platform na kung saan doon ay may kausap na po sila. So yan po yung kailangan po natin buuin dyan. Kaya ang sagot po, kahit po tayo nakakatulong. No? Nakakatulong tayo sapagkat bago man po yan, we are addressing in fact the preventive and promoting the mental health and HL no as part of our or healthy lifestyle as part of our healthy coping mechanism. Okay. So, saka lang papasok yung ating mga pharmacologic intervention. Remember, in the interventions of the mental health, we have the rule of thumb. Tandaan po natin ito. Rule of thumb. Ang 1, 2, 3, itong tatlong ito, non-pharmacologic po ito, no, for our information. Ang dalawa, pharmacologic na yan. Meaning to say, bago po mapunta sa pharmacologic, ano po itong 1, 2, 3? Number one, kailangan po merong coping mechanism. Number 1, kailangan pong itawid natin yung ating mga kabataan, yung tao, general population, to identify the positive coping mechanism. At kung makita natin, ma-assess or ma-identify that they are engaging to some risk behavior like substance use, so that is not okay to their well-being, no? Kasi yan, kaya number 1, stress muna, no? Ay yung coping mechanism muna. Number 2, kailangan pong makita yung support system nila. Kasi kung walang support system, mahirap pong magbigay ng intervention. We always making sure that there are support system. Like for example, the family. Kailangan may family. Close sila. O kung wala man, kailangan meron tayong ready community-based rehabilitation for the mental health or substance use that will offer no yung mga reintegration programs to provide a complete package of intervention to a persons who are using the drugs kasi nga mali no yung kanyang coping ay unhealthy, hindi makakatulong sa kanyang kagalingan or well-being. Okay? And next, ano pa yung next? Of course, kailangan po nating tingnan yung kanyang the coping support system. And then, of course, yung next two, yung dalawang ano yan, yun na yung pharmacologic. Kailangan nang i-refer, no? Pag wala po itong tatlo,
i-refer na yan sa patients, ay sa health facility. So that's the time that therapeutic will be provided. Gamutan na yan. Iinom na ng gamot yan. No? Kasi hindi na siya oobra dito sa tatlong non-pharmacologic. Pero sabi nga natin, itong tatlong ito, tayo yan. Okay? So tayo po yung support system, the coping, no, reinforced with a positive or adaptive coping mechanism that will help the well-being of a person. So saka na, no, yung gamutan, no? Kaya hinahanda po natin yung ating health facilities in the event that the non-pharmacologic will no longer effective. Next slide. Yan po. So that's it. Okay, so yan po lang yung ating mga myths and facts, and I'm sure that we shared a lot about those information. Kung may mga katanungan na lang po kayo, I think mamaya na lang. Okay, so magandang hapon po sa inyong lahat, and good afternoon. God bless you all po. Thank you very much po, Ma'am Wendy Baluis, ang ating Nurse 5 and Mental Health Program Coordinator. So, down to our last topic, yung ating post-typhoon health response to be discussed by the head of the Public Health Preparedness and Response Unit, Dr. Aurora Teresa Daluro. Thank you. So, medyo matana kita, mga kadangog, nagkakana. So, sa mga nakairiba ko tabi, pagduman sa Masbate last week, so we have this update. So, si Opong po, nangyari kang September 26 and we went to Masbate. So, data po na duman ng tulos ang Masbate. Dahil taisla. So, I think that would also be one of the reasons why we also do need mental health. So, napaduman po kita sa pinakainot na team na kaduman sa mga headsta. Nagduman, nainot po, and then they did the initial survey. And ang ginawa po kang DOH, may I have my first slide please? We did the Emergency Operations Center sa PHO Masbate. So pig-join na po si DOH sa kasi Provincial Health Office kang Masbate into the Health Cluster Emergency Operations Center. So igo po kitang mga nagtabang hali sa ibang lugar, mismo digdi sa Tuya, sa Camarines Sur, sa Sorsogon, and then meron kitang mga foreign-funded INGOs na nagduruman. Hello, ayan. Thank you. And then, igo po kitang mga HRH, ang DOH po baga kaya joint na, kumbaga, we joined the team kasi kung pag-uug ko ron, ang Provincial Health Office, dikit na ang staff, mas dakol ng augmentation team ang satuyang DOH. So itong satuyang HR8 sa ground, pig-join talaga boss, into command post. Tapos, in-establish na po si fast lanes, no balance billing, and I guess alam niyo na po yung no balance billing, paano makaka-avail nito, and ang MAIP sa hospitals po kang Masbate, bako lang si Masbate Provincial Hospital. So, itong surveillance system, pig-intensify ta po, medyo mayong, siyempre, lifelines. Number 1, mayong kuryente, mayo ng ilaw, mayo pang communication. So, namatian ta yan. Usually, namamatian ta man po talaga yan pag grabe ang duro sa satuyang or wind signal kan satuyang mga bagyo. So, na-mobilize po si mobile clinics with PDRIM si Kamsur and PLGU of Sorsogon. So, sabi ta, itong mga lokal na grupo, so mahiling ta po dyan sa retrato, and ang Bicol Regional Hospital and Medical Center ta po, sa likod lang ng DOH, dating BRTTH, nagdaraning teams para po matabangan si Masbate Provincial Hospital, which is the biggest hospital in the islands of Masbate. So, dakulman po kitang ginarang drugs and medicine supplies at the Provincial Health Office
Sa PIDOHO office po, yung DOH offices sa at the provincial level and the rural health units. So, aside from usual pong nakapreposition, nagdaragi-raray kita para sa pangangaipong medical. And then we did the disease surveillance system. So, ang na-establish na po, although Iguaman, kaya lang masakit po ang next slide, sorry po. Next slide. So, yan na, 167 as of October 3. Na konsulta ang na-record na po from the Masbate Provincial Hospital, Masbate City and the municipalities of Batuan, Uson, Monreal, and Masbate Province. So, mayo po nganing signal. So, medyo masakit. Although 16 municipalities have Starlinks, yung 4 wala, and ang probinsya at saka ang PIDOHO office, mayo po. So, nagpasubli lang ang Bicol Region Hospital and Medical Center ning Starlink kasi may daradara sinda. So ang naging mga kausa kang pagkonsulta po, kang hilang ta, so usual cough and cold, sore throat, pwedeng may fever, pwedeng dae, mga 37% po ang nahiling or 51 in counts, and disease syndromes na kabali po ang nasasakitan mag-ihi, pain on the lower left quadrant of the abdomen. So, kabali na po yan kung medyo nabubusiaw kita, namamatian yan, and swelling of body parts such as the face and the armpit. So, ini po ay mga reklamo duman sa pagkonsulta. 23% ang nahiling ta or 47 in count. And syempre po, dahil dakul na naglupad na mga kahoy, pidaso ng sim, natumbang mga atop, mga wounds and bruises po, which is 13%. Or 25 consultations. So, duman lang po ini sa nakapag-report. Although we have data on the ground, but it's difficult to collect. So, ano pong ginawa importante ho na maski pa po nakapreposition kita katong mga jerry cans, tapos ning aqua tubs and chlorine granules. Kay puhan pong i-assess si sa tuyang mga tubig, ta kung nadanyaran po, kan sa tong mga bagyo. So, nagduman po si sarutang team sa WASH, nagdara ng jerry cans for drinking water and the hygiene kits. Nagpost kita ng IEC material sa WASH na ma-remind kung paano maging safe ang drinking water, paano pagtimpla kang sa tuyang aqua tubs sa pirang amount na tubig. Taigo po kitang iba-ibang preparation. Iba po itong sa pigiinom na 1 liter, iba po itong sa jerry cans sa 20 liters. So, pwede pong maribong ang satong pag-iriba. Saka so hand washing po, frequent use of yung tubig for hand washing, for cooking food and eating, and water quality monitoring. So nakalima po kita, dumana sa natadang evacuation camp, ang nagulpi po si Sentro Kang Masbate, and naka-house ini si nursery evacuation camps. So minonitor ta po to, and yung idang members po, so drinking and domestic water. So kahit po si domestic water, gustong sabihin itong pigagamit sa pagluto, pagkarigos, dapat maging pong matested man, safe man. Ta kung aksidente ta pong mainom pagkarigos, lalo na pag-aki, sa mga aki po, pwede pa rin po kitang magkaigwaning hilang. So 5 po ang natesta duman sa around na water stations. So digdi po, nakuata si resulta after 24 hours. 2 lang po ang safe for drinking water. So next slide. Ino po ang naging rekomendasyon ta. Next po. So kahit na po nakapreposition kita, tuod na po ang tao duman sa paggamat. Kita naman aranta paggamit ng aqua tubs para sa safe drinking water. Duman po sa nagpositibong water sources, daita po pigpagamit para sa pag-inom ng tubig. So, i-disinfecto immediately kang naisiyan po itong sarong team po na local na from the province, umikot po para pasabihan so sa tuyang mga kahimanwa duman sa palibot kang nursery evacuation camps. So, safe water handling po, nakaipuan i-boil, maklorinate kung mayo po kitang pang-boil, and use of the purification tablet. So tama, pagirumdum ta, tabaka po mapasala. So ang kaipuhan din po, i-prioritize ang paggamit ka itong duwang safe na test po para po sa pag-inom, pwedeng sa tulong, dahil po nakapasar, dumana lang po sa paggamit ng pagkarigos po sa kapanlinig. So, although i-disinfect din po yan,
importanteng na warningan tatanganing mayong mag-udo-udo. So next slide please. So favorite ni Miss Wendy, of which she is the expert. Si team po niya, combined team, naka na po ng 113 evacuees with mental health and psychosocial support, intervention at nursery elementary school evacuation center. So ininota po itong lalo na sunagadanan. Ano po, tamas nangangaipo ito. Sa kasimpre, si pamilyang na-displaced, taday po komportable. O, sinakaiba ko duman, kang nagduman si Presidente, makitang maturugan, ano, o kung kita ngani, marhay ang kamugtakan ta, ano, dahil kitang nako ang turugan na maray, o, medyo, maski kita nagpupurupungot, ano po, medyo, dahil kita komportable, lalo na itong nahawaran ng harong. Ano po, lalo na itong dahil mababalikan na harong. Or nakikiturog mo na pagkabanggit, pag mabalik, lilinigan si sa indang harong sa kaginigibo. So next slide please. So ito man pong ready to use na therapeutic food, RUTF po kay nang apudta, 2,850 pieces, pinanauta po ta, di man po kita pirming ano yan, ano, sardinas, bagas, di po pwede, noodles, magkakaigwa kitang malnutrition. So na-assess itong mga aki and other vulnerable groups, one of which is the senior citizen, ta nag-counseling po kita, lalo na duman sa mga pregnant and lactating mothers, kang identified na SAM and MAM. Ano yan, SAM na yan? So mga aki pong malnourished. Ano po? So, igwa kitang na-identify na saro, babae, 11 months old. And SAM, severely malnourished po, saro man, na babaeng aki, 8 months old. Hinahabol ta po nita, abutang mawaran ng IQ points ang aki pag, ano po, namamalnourished. So, ang nutrition cluster naman po, next slide, ang ginibo, nakaigwa na pong darang ready-made na RUSF pong sinasabi to differentiate from the RUTF, 2 boxes of ready-to-use supplementary food. Kasi aramta po, mahalaba duman si pila sa ATM. Aramta na po bagayan ano, kadto mayong problema kang mayong ATM, kung ano lang ang kwartang yaon ta, yun na yan. Ngunyan, may kwarta, day makua, day makabakal. So, ready-to-use pong food ang inanuta, dinistribute ka iba katong hygiene kits, lalo na itong mga mamang, mga ina na nagpapamimi. So, mahiling tayan po dyan sa picture. And next slide po, 29 or comprised of 10 pregnant and 14 lactating mothers were assessed for nutritionally at-risk pregnant and lactating women. So, abuta pong ma-disadvantage ang aki. So, pag namundag, problema ta na, ano, yung first 1,000 days, kung mamalnourished yan, lalo na po kung pigbabados. Ano, habuta pong malnourished, kaya iyan ang mga pigahanap ta po sa evacuation camps for food counseling. Dahil pa kita naka 1,000 days since birth kang aki, dapat ang ikakaano ta po si aki na dapat binagbabados pa sana, deita na malnourished. So, remember, sabi po ni Twinkle kanina, one of the things that we do for the first 1,000 days kang aki in life is the initial assessment for conditions at birth. Ano po? So, yan ang importantehon. So, ano na po man ang naitauta so far? So, sa kang October 6 po, nakatao kitang total of 2.5 million. So, next slide po. Tama na, nakita ta na po sa slide. Ang drugs and medicine, about 1 million. Jerrycans, sulalaganan tapong tubig, 268,000 plus. So hygiene kits, 962,000 plus. Breastfeeding kits for mothers, 64,000. And surgical masks, 250,000 plus. So next slide po. So, ang kang October po, si mga nakaibata pa din pong nakasabay, nagbisita si Satuyang Presidente, nagtao din, nag-turnover din po kita in time pagbalik migiraray. So masipag si Dr. Rose, nakapirang balik na. Sa pag-abot niya po ni PBBM, na-i-release na naman po sa sa after processing yung 3 million na financial assistance sa probinsya kang Masbate para sa repair katong mga health facilities. So at that time kang nyaon duman ang na-assess pa lang katong HPEP timta po itong sa health facilities yung probinsya kang Masbate. And there were also agreements to improve yung hospital. So yan po, and this week starting tomorrow
mabalik si sa tuyang team. Ano po, for a while, some of us left because si Paulo po baga kaya nangangaipo na asikasuon ta si ma posibleng tatamaan. So, may nawalat kitang team on the ground, but yung iba po babalik and we are bringing again supplies. So, ito pong nasabi ko ngunyan, ito pa lang po si last week. So, igwa pa po since dai pa po kita nakakatapos na masaparan so pangangaipo kang mga taga Masbate. And maski po nasaparan na, so long term dai pa po, and then so health babantayan. Tapa po, tahirak man. Ano? So, maluluya na ang hawak, tinamaan na ning stress. So, not just mental stress, physical stress, emotional as well. So, babantayan tapo po ang karlusugan kang Masbate habang sinda nagre-recover. So, that ends my presentation. And for the questions, later on. Babalik. Thank you very much po, Doc Au, for your presentation. Ayan, si Doc Au po ang ating regional epidemiologist ng PHPRU. So now po, sa open forum na po tayo, reminder lang po yung pagbanggit po ng introduce ng station and name. Tapos po, mag-acknowledge pa po ako ng ibang media. Andito din po si Ma'am Raisa from PIA. Hi ma'am. Ayan. So si Sir Eman from Radyo Pilipinas. Hi sir. Tapos si Ma'am Myla from 104.3 D-Way FM. Ayan si ma'am. Yan. Alvis, Sir Alvis from kasama din po ni Ma'am Myla pala. Ayan. And si Sir Philmar from UNTV. Hi, sir. Ma'am Sheila from Bombo Radyo. Ma'am Connie from PNA. Hi, ma'am. Ma'am Valerie, kasama din po ni Ma'am Connie. Ma'am Rose Belista from AKB Online TV. Ma'am Rose. Ayan si Ma'am. Ayan. Sir John Lee, kasama din po ni Ma'am. Ma'am Eden pala, from Radyo Siram. Ayan. Okay, that's all na po ano. So, let's proceed na po. May question na. First question po. So, good morning po. I am JR from Bicol.ph po. So, may ask lang po ako kay Ma'am Twinkle. Hindi ko nababasa. Hello. So, Ma'am, you discussed the expanded newborn screening and Elderly Filipino Week celebration. Napag-usapan po namin kanina, bakit po mahalaga ang mga ganitong uri ng topics or paksa sa mga tao, hindi lamang sa mga nanay at senior citizen? Opo, kasi kailangan po 'di ba parang yung nais po natin i-promote ito to promote the help-seeking behavior na tinatawag. 'Di ba? For example, ikaw sir, pag alam mong may Krispy Kreme sa isang lugar, uy, pupunta ako doon kasi may Krispy Kreme na pala. Ayan. Or may Jayco na pala. So, ganun din po, yung ating program, like the Expanded Newborn Screening Program, we are helping raise awareness na dapat ginagawa po ito sa bawat sinisilang na sanggol. So, wag hahayaan ng mga nanay or ng family na pag naipanganak si baby, dapat po, after 24 hours from birth, paglabas or bago ma-discharge, mapa-expanded newborn screening si baby. And of course, sabi nga, we are promoting health from womb to, hindi naman tomb, kasi pag tomb, drop patay na yun. So kumaga, from to elderly. So we want healthy people until their senior citizen age.
Kumbaga, hindi porket senior citizen na, sakitin na. So dapat we are promoting health and wellness pa rin for our senior citizen. And wag natin silang kakalimutan. Kasi usually, di ba, pag matanda na ang connotation, matanda na kasi yan. Or wag na, matanda na yun. O, so wag po nating isa-set aside yung mga senior citizen ng ating society. Kasi after all, they became the foundation. Ano po, marami po silang nag-contribute sa atin at may maiko-contribute pa din po sila while they are still living po. Thank you, sir. Thank you po, ma'am. Ay. Pwede po magtanong din sa dalawa. So, kay Ma'am Wendy po, so personal ano po to, question, ano po yung advice nyo sa mga tao may pinagdadaanan at may mga mental health issues? So, unang-una, syempre, it's kumbaga natural na ang tao pag may mga pinagdadaanan because malamang may frustrations, disappointment, unmet needs, yung mga ganun, usually, nandyan yung overwhelming feelings or reactions. Pero ang gusto po natin iparamdam sa mga taong ganun, yung kanilang experience or sitwasyon, na sila po hindi nag-iisa. At yung mga taong nakapaligid sa kanila ay maging mindful or compassionate na iparamdam na sila po ay nandyan upang mag-offer ng tulong. Kasi malimit, no, it happens, no, especially in the family. I would like to correlate that na a person who is experiencing some depression, pagka pinaramdam mo talaga na wala kang kasama, parang tinuldo ka na kung anong klaseng buhay ang gusto niyang gawin. Kasi pag mag-isa ka, you're free to think about anything. Maraming pumapasok sa isip ng isang tao. At yan po dapat papasok yung mga taong susuporta sa kanya. Kaya nga, di ba, sabi ko huwag kalimutan yung rule of thumb. Unang-una dapat magbigay tayo ng edukasyon. Edukasyon na pag may ganitong klaseng sakit, kailangan i-treat natin itong isang sakit na parehas ng diabetes, parehas ng hypertension, na hindi natin kinakahiya at ang family ay bukas upang mag-abot ng tulong o yung iba niya mga kasamahan na meron tayong handang health facilities na tumulong o tao na tutulong sa kanya, makipag-usap. Pangalawa, uulitin ko uli, kailangan ilapit natin yung taong yon sa mga habits or coping na makakatulong sa kanyang kagalingan. Ang importante lang sa isang tao, alam niya or aware siya kung anong galing na meron siya. Sapagkat doon siya dapat nakafocus sa kanyang galing. Pagka nakasentro kasi sa kahinaan, hindi makikita ang hope. Madilim yan. Mag-iisip, no, yung ating mga tao na wala nang kinabukasan kasi hindi niya makita yung kanyang maaring gawin. Okay? So kaya yung education papasok dyan sa tulong ng family, ng support system, kaibigan. Malaking bagay yung tulong natin. No? Pangatlo, yun na po yung sinasabi ko na yung maliban sa coping, yung support system. Pagka itong tatlong ito hindi umandar, hindi nag-effective, so that's the time na ilapit na po, ilink na siya sa psychologist because that person might need psychological intervention o kung meron na nakikitang iba, may naririnig ng iba, papasok na yung psychiatrist. Pero kung problema lang, magandang psychological muna, psychologist. No? Pumapasok po ang intervention pagka lumayo na siya sa realidad. Pero malaki po ang papel ng support system at saka ng self-care.
Yun po. Maraming salamat po. Thank you. Din po, ma'am. Actually, may bago ako natutunan sa inyo, yung sa TAMP. Very thankful po ako kasi nalaman ko na ito pala, may mga, in terms of health, yung TAMP pala is may ibig sabihin din. So, yun po. And lastly, kay ma'am, kay Doc na lang po. Di ba po yung Masbate is talagang binattered sila ng Typhoon Opong. And yung team nyo po is pumunta doon. Gusto ko lang pong malaman kung kamusta yung mga tao doon in terms sa kanilang kalusugan, lalo na nung present nyo kanina na yung tubig ay hindi malinis. So far po, wala pa naman po tayo, kung hindi po kasi malinis yung tubig, ang binabantayan natin yung pagtatae. So far po, meron tayong mga reports, kaya lang binavalidate. But ang kagandahan po kasi, even before the typhoons, we were prepared. So pag hindi kasi preparado, yun ang problema. So ngayon, karga na lang tayo ng karga, ng dagdag na gamit, chlorine at saka yung, yung jerrycan. So ang pinaka-importante, kahit na andun yun, yung sinasabi ni Ma'am Wendy na advocacy at saka ni Miss Twinkle. So, pinapaalam. So, ang isang napakalaking tulong na kahit kayo maitutulong sa amin, yung po ng tamang pagtimpla ng chlorine sa tubig at tamang paggamit. So, hindi lang po kami ang kailangan doon. Kayo rin. So, kahit ngayon, di ba? Yun even yung kahit po ngayon na meron ng bagyo, yung wala pang bagyo, ano yung sinasabi nyo? Yung mga go bags. Tama po ba? So I think hindi po kami yung emergency go bags na merong chlorine tablets or aqua tabs and yung disinfectant and yung tubig na babaunin. So kung napakagaling po natin as a team, not just us, because we also need you, menos ang ating pagtatae at diarrhea, and then we monitor also yung konsulta. Although nga lang po delayed, kaya lang malakas ang paniniwala natin na yung doctors at healthcare workers on the ground are there. Taga lang po kami, taga-remind, taga-tulong, and dagdag lang po kaming tao sa pag mga ganito. So kailangan po yung nasa baba talaga, nasa ground, they need to be able to survive. Tama, on their own, tayo ay tulong lang. Does that answer your question? Thank you. Good afternoon po. I am Angel Mustaza from DCGB. First question ko po is kay Ma'am Twinkle. Nabanggit po kanina na sa October 8, we will have the Elderly Congress, LC3. Tanong ko po, Ma'am, sino ang pwedeng or sino ang mag-a-attend dito? Lahat po ba ng mga elderly dito sa Bicol Region? And ano po ba yung mga mangyayari po sa October 8 po, Ma'am? Actually po, nag-coordinate na po yung ating Bicol Regional Hospital and Medical Center in coordination with the Legazpi City Health Office. Meron na po tayong target na 100 senior citizens from the Legazpi City office. So ito po ay first time. So hopefully next year po may ma-incorporate tayong other municipalities, but solely po muna sa Legazpi City. Kasi yun din po yung active natin na LGU as of now na trained sa geriatric screening po natin. And we are hoping na mas maging aware na po ngayon na meron po tayong tinatawag na mga geriatric healthcare services. So time na din na mabigyan ng awareness yung pagtutok sa kalusugan po ng ating mga lolo at lola. Thank you po. And ang next question ko po is kay Dr. Au. Sabi po dito, Dr., last time na nag-conduct po kayo ng disease surveillance, pwede po, Doc, or is it available po ba na makuha namin yung mga ages na itong nagkakaroon po ng cough and cold po doon sa Masbate? So, pwede pong i-disaggregate yung data, but we cannot give it right now. So, nasa database po. So, yun lang. Kasi po yung inihingi is the top 10. Because that's part of the analysis na ano yung top 10 na mapagbibig. Kasi yun yung also basis for the relief. But syempre alam na natin na kung
kung the very young and the very old will always be part of it, but yung leading causes of consultation, yun po yung, that would also be the basis for yung papadala natin doon sa baba. Because we already have sa ground, i-augment lang. Yung breakdown po ay pwedeng isunod, but wala po tayo dito. So malayo. May database po tayo that we can check kung ano po yung age groups na most affected. Apo, and nagka-conduct din po ba kayo, Doc, ng ano po, yung sa ground mismo, yung, di ba po, ito yung basis natin is upon consultation lang sa mga, what if po, may mga tao din po ba tayo na mismo from the health sector yung pumupunta po sa mga barangay? As I said, we have teams na iba-ibang munisipyo, iba-ibang probinsya and other outside pati foreign funded na NGOs. Ang basically po, yung CAMSUR, isa sa tumulong na merong medical team sa ibaba na pumupunta sa munisipyo na tumitingin. Not to mention, syempre, yung mga local na naandon and yung additional healthcare workers natin ng DOH na nandyan na po sa ground. So, na talagang nag-a-assist sa LGU. So, sila yung nagre-report, although nga po medyo delayed, kailangan kasi yung iba mano-mano, yung iba kailangan gabi para ma-receive natin yung report. Tapos pag nag-brown out, may delay. But we have trust in people in the ground. Kaya nga po ginagawa natin na rini-replenish yung supply to be able to reach. So hindi naman kailangan nandun po si DOH para po magamot itong mga ito. Ang kailangan na lang po natin sa ngayon, i-replenish and tingnan kung pagod na rin naman po yung ating mga tao. That's why we combine yung Joint Health Command Post ng Masbate Provincial Health Office and DOH to maximize people on the ground at para hindi rin po napapagod. And babalik po uli kami. So bukas, babalik po yung ibang teams natin to augment and yung iba naman magpahinga. Good afternoon po. Ako po si Emmanuel Bongkodin ng PBS Radio Pilipinas. So, nabanggit niyo po kanina na marami po tayong programs ang DOH sa pagpunta po sa Masbate. And upon going to Masbate din po, and doon din po ako nag-surveillance. And how about po yung mga nasa far-flung areas na malalayo po sa ospital sa Masbate? Ano po ba ang mga programang mga ipinoprovide na atin sa kanila? Since grabe po yung naging epekto ng bagyong Opong sa Masbate. So, pare-parehas lang po. Pare-parehas lang naman ang sakit ng tao. Yun nga lang po, iba-iba rin yung tama, di ba, sa ibang munisipyo. But mostly, I guess it's 19 out of the 21 na nagulpi. Kasi po yung malapit sa CAMSUR, si San Pascual, hindi nag-brown out at yung katabi niya, si Claveria. But ganun pa rin po. So, on evaluation po yung reports, operating pa po yung mga bakuna dahil may mga gensets na binigay po tayo doon sa health centers. So nag-umpisa na po nung pagbabakuna towards the weekend. So lahat po yan. So lahat ng bakuna, pati sa tetanus, yung injuries, meron po sa ating sa health center. And naiumpisa na po yan para yung hindi pa nagkakasakit at hindi pa nababakunahan sa prevention. And yung isa na napakalaking tulong po is advocacy. So hindi lang po kayo, kami rin sa baba, and you could also help us yung to advocate kung saan po yung anong gagawin pag ganito yung mga nararamdaman. So aside from yung special teams na pumunta, yung CAMSUR nga po nag-conduct ng mga screening at nag-laboratory. Although in 10 days lang po sila, almost all na-cover yung mga munisipyo. So that's why we are getting reports, although delayed lang po, but there are reports already that's coming in from the ground. So actually yung 197 is, lang po, di ba, sinabi ko 4 lang na lugar. So there are 21 we are supposed to receive. So kaya nga po yung yung lifelines po kasi kailangang ma-restore. But the services are there. So yung nire-replenish po namin gamot, jerrycans, and so on, is for everybody. So wala pong special na sa bawat munisipyo. Pantay-pantay po. So pare-parehas ka rin kasi ang sakit. Diba? At saka yung environmental conditions. So, okay po? Nasagot po ba? About naman po sa supply ng mga gamot na ipinoprovide natin sa Masbate and sa number of doctors,
Can we say po ba na sapat po ba ang supply ng gamot and ating mga medical professionals na tumutulong po sa Masbate? Remember there's a ratio ano. So regarding supply, we have doctors to the barrios. I do not have the data right now. Since yung mga munisipyong wala, napapadalan po yan ng DOH ng doctor to the barrios. Yung iba po, yung HRH na midwife, nurse, at saka other professions, meron po tayo. I just don't have the list. So, ang ano lang po, ayan, yung augmentation teams tayo and also from international. So, when we say enough, we are not saying na walang magkakasakit. Meron, kaya lang na-address ka agad. So, hindi po yan pwedeng zero yung sakit, but pag sinabi po naman po natin na adequate yung medication, so dapat lang po pag nagpunta yung pasyente, available. So that's why we are replenishing based on the reports ng ating mga kahimanwa po sa Masbate. Last na po. Yes po. Sorry. Yung last question po, since according po sa DOST Pag-asa ay magkakaroon pa po tayo ng mga sunod-sunod na bagyo at the end simula ngayon hanggang at the end of the year. So ano po ba ang ating mga contingency plans, not just in Masbate po, na isasagawa ng DOH Bicol para po ma-minimize natin or ma-mitigate natin yung mga ganitong klaseng sakuna, and not just in Masbate but for the whole Bicol region po? So, yung sinasabi nga po natin na prevention is better than a pound of cure. So, we do trainings for basic life support. Marami po tayong trainings na first aid trainings and mass casualty management and so on, equipping the local government units. So, meron po tayong point person sa baba kasi sila yung magmamanage doon. So, aside from the trainings, yung ginagawa natin sa region is we preposition medicines. Naka-preposition po yung disaster med. So, pinapaano ko na lang po, hindi po kami yung mga programa. Wala po sa amin yung mga programa. What by preposition are disaster medicines na hindi po dapat ginagamit sa regular. So, disaster medicines, every quarter po, nagre-replenish ang DOH through the PIDOHO. And if need po, nag-augment po tayo sa provincial health offices. So, natapos na po si Opong, nag-preposition po tayo before Opong, na lahat na lahat na probinsya and Naga City is an ICC. And now after Paulo, magpe-preposition po ulit tayo. So depende po yan sa report ng ating probinsyang tinamaan, we preposition again. So remember, we augment, so we cannot cover all the needs because part in the plan sa ating alam naman natin 5% yung budget ng all levels ng government. Dapat po, pati lokal na gobyerno. So meron po sila, tinutulungan natin gumawa ng plan nila for disaster response. And yun po, that's tested now towards the end of the quarter. So tayo po ay nagre-remind at sa ating mga munisipyo, but we are still there to augment in terms of not just drugs, medicines, jerrycans, and other teams kung kinakailangan from other parts of the country. And there are some international teams. So yun lang po, ang nire-require na lang natin para may equity. So sinasabing equity, hindi nagugulpe yung iba, nasusobrahan yung iba. For the health teams, they should coordinate with the regional health office. So kung international, ang umpisa ng coordination is with the WHO who endorses to us sa national level po. And then yung national mag-endorse po sa region so they get also oriented on what to do, where to go, para hindi po nagsisiksikan sa isang munisipyo. So there is equity kung ano pong naibibigay natin. Sabi mo nga kanina, paano natin na-ensure? So there should be proper coordination. Hindi yung gustong magpunta, pupunta lang. Kasi po, si DOH ang may ang nakakaalam kung nasaan na po yung mga naka-preposition and if they are coming in, what they need. So, hindi po lahat ng gamot outside is appropriate. So, dadaan po yan sa FDA. So, iba po yung doses ng gamot sa ibang bansa. So, that's why they need to coordinate. So, we have FDA to regulate the medicines. And then, yung health facilities also ay yung, tama po, tsaka yung gamit na gagamitin for health, that's also regulated. So, they should actually coordinate with DOH for equity at saka nabibigyan lahat. So we know where the teams are on the ground. So that's why we did the
joint command post po sa Masbate, which worked well with Albay. So this has been going on for so long, but you're a new batch of reporters we are dealing with. So yung joint command post po with DOH and the province ensures that there is equity po ng ibinibigay po natin sa ibaba. So I hope that answers your question. Thank you. Good morning po. Alvis Ray Aison of CARE 104.3 DWAY FM. For Ma'am Windalin, thank you po so much for that very comprehensive explanation on mental health awareness. And my question is, earlier po you mentioned that it's not only the mental health professionals who can help and assist someone struggling with mental health issues. But I'd like to ask po, aside from medical interventions, what are the limitations of non-medical personnel when it comes to helping? In other words po, up to what point can they provide support and when should they step back? And sabihin ko na din po yung follow-up question ko po. Similarly, even medical professionals have boundaries when it comes to intervention. So, ano po yung limitations nila in this case? Thank you po. Thank you so much. That was actually very valid and very significant question. When it comes to limitation, I mentioned that the level of care, there are several levels of care that should be considered by the service providers. On the at the bottom, yun sinabi po kanina, the family, relatives, friends has a very significant role in helping through psychological first aid. Ito yung basic na pag ang isang tao may problema at nakita natin, kailangan lang pong kausapin. So magbigay lang po ng signal na open tayo sa kanya upang magbigay ng tulong. Ang limitation, pagka nakita po natin emotionally, physically, there are some red flags kasi nahati po siya sa maraming factors like physical, nakita natin na hindi na siya kumakain, na ayan. Tapos physical, hindi na siya makatulog. Tapos there are some signals or manifestations na naapektuhan na yung quality ng buhay niya. So that's already red flag. So kailangan na pong i-link, no, sa ating pong mga expert or professionals. Ang limitation po ay nabanggit ko na po, especially kung ang isang tao po ay nag-isip na, no, na magpakamatay. So it is not taboo to ask about dumating ba sa punto ng isang tao ay nag-isip magpakamatay. So that is very straightforwarding questions because we want to think about kung paano mag-isip yung tao. Remember na ang isang handang tumulong ay kailangan din po na maging mapagmatsyag at malaman kung ano yung action na dapat gawin. Sapagkat sa pamamagitan po nito ay maaari na po natin bigyan ng tulong or i-link na siya, no? I-refer na po siya, no, sa mga ating mga professional helps like psychologists or psychiatrists. So, ito yung mga simple na mga limitation. Kaya nakita po natin na napaka-importante talagang pakikipag-usap. Sapagkat sa pakikipag-usap ay we are already opening the kalooban. Remember that one of the very important well-being factors in the well-being, apat po kasi yan eh. Ang tao po ay tinitimbang ang kanyang well-being sa Filipino po or Tagalog, kagalingan. Sa Bicol, karahayan or katibayan. Yan ang gustong sabihin kang well-being, karahayan. Ngunyan, gusto ko pong i-connect iyan dyan, tangani pong mas madali tang mahiling sa limitation. Ang inot na inot po dyan, kay puhan pong mahiling ang sa iyang kalooban. That is number one, the inner self of a person.
why we need to identify or know about the kalooban? Kasi mahirap po kasi ang kalooban eh. You need to open the loob before you know what is inside, right? Kaya kung hindi po natin kakausapin yung tao na meron pala siyang binabalak sa loob, hindi po natin alam. And sometimes, ito yung nakakalimutan. Ito yung minsan akala natin binabaliwa, pero meron pala no, na mabigat at hindi kayang dalhin ng isang tao. So that is number 1 in the well-being, the kalooban. Number 2, the social, pakikipagkapwa. 4 na kayan eh. Kalooban, kapwa. So meaning to say, lahat tayo kailangan merong connection or relationship and how we value to connect with each other. Walang sino man na nabubuhay ng para sa sarili lamang, right? Okay. So with that context, alam natin na ang bawat isa ay kailangan ng bawat isa. Ang pangatlo, yung ating the talent or karunungan. Okay? So kailangan ng isang tao na ma-recognize kung anong meron siya. So that is the self-awareness. Kailangan malaman niya kung anong galing at malaman niya rin kung ano ang kanyang kahinaan. Kasi sa galing niya, yun ang i-reinforce sa kanya ng kanyang family. Ang tao kasi pag namumroblema, nakakalimutan na niya kung sino siya. Right? Kahit napakagaling at meron kang profesyon, magaling ka sa ganito, pag tayo ay dumaan sa dagot, lahat po yan nakalimutan na. So doon po papasok yung ating support system. Hindi po natin pinapangaralan, hindi po tayo nagrekomenda, pero during crisis or emergency or disaster, the people tends to panic. Sometimes pag kinain siya ng kanyang takot at ng lungkot, lahat po yan nawawala. Kaya nga madilim eh. Diyan po papasok yung ating family. So, kapwa. So that is why we need to value our kapwa. The fourth one, kapwa, kalooban, kapwa, and then the inner self, na-mention ko na rin po, kalooban, kalimutan ko na nagka-dementia na ako. Pero ang pinaka-importante po yan ay na-mention ko na yung kagalingan. Kagalingan. Okay? So, na-mention ko na rin po. So, yan po, kailangan po binabalansi po yan sa isang tao. Kasi pag hindi po yan na-balance, papasok po yung problema. Problema mo sa relation, so that is kapwa because of the relationship. Problema mo sa kalooban, it is because of the stresses in life na hindi po nabigyan ng magandang coping mechanism. Okay? Inner self, the kalooban, so we need to talk with the people who are experiencing with problem. So that's the reason why we have a certain limitation, but number 1, kailangan kausapin. So that's the tool. Now, sagutin ko na rin po kung at the level of the there's a certain delineation of referral when it comes to mental health condition. The reason why naglagay po tayo ng mental health services sa RHU sapagkat, di ba, most of our service users, meaning to say the clients, are in the community. So, kailangan mapagaan sa kanila yung paglapit po ng ating services sa baba. Marami pong mga tao na kahit gusto nilang dumulog at magpatingin at dahil sa kahirapan at syempre yung kakulangan sa buhay ay may gusto pa nila na kalimutan na lang. So, ganun po yung ginagawa natin. Kaya yung programa po ng DOH ay ina-address na matugunan po lahat yung as much as possible yung pangangailangan ng isang taong namumroblema. At may programa po katulad po ng community-based mental health na kung saan po ay ini-empower po, tinitrain po natin yung mga tao sa baba, no? Na tingnan yung mga red flags para in the event na hindi na nila kaya, so kailangan punuan natin sila ng mga importanteng information like this one. Kasi di ba kanina nakwento ko na marami tayong resources, meron tayong services, and yet why people do not seek help
to our health services, it is because they do not want to avail, but sometimes they do not know that there are already existing services in the community. So that's what we want not to bridge in our health system, specifically for the mental health. Now, so that's the time. Pag kinonect natin sila sa RHU, I think there's no problem in linking to the advanced comprehensive because our doctors and nurses are also trained on how to, for the referral pathway. So yun po yung ating magandang sistema kung paano po natin yung limitasyon ng ating papel. Pero malaki po yung ating papel sa baba, especially for the psychoeducation and intensifying the information. When we talk about information, just the basic information, yung usap tayo is a very therapeutic communication to the ones who are experiencing some struggle na hindi sila nag-iisa. At tayo naman po ay magpaparamdam. When it comes to the clinical, so that's the time that we will help that person to link with the higher. So that's how we delineate our limitation in terms of providing help to our clients. Thank you po. Meron po tayong Bicol Mental Health Congress. Inaanyahan po namin kayo kung October 16 po sa proxy. Okay, ang mga targeted packs po natin dito coming from the policy makers, LCEs and other agencies. We also invited from WHO Manila, yung mga expert in the line of mental health to answer or address our issues in disaster. Kasi ito yung pinaka-tema ngayon. So ano magiging papel ng mental health services? We also empower, engage the community. So para ma-showcase po that there are certain municipalities who are already doing that. And that is a very effective or efficient way in providing services na sa baba pa lang po, may mga machinery na po tayo or makinarya na tumutulong po sa bawat isa. The media professionals are very helpful. We would like to thank you so much for helping us na disseminating the right information. So yung malaki po ang papel ng tamang information sa pag-aabot po ng aming mga health services po sa baba. Thank you so much po. Hello, good afternoon, ma'am. From Brigada News from Legazpi, Norris Mingoy, ma'am. Ma'am, in connection, ma'am, yung binabanggit nyo kanina sa suicide, baka lamang makahingi kami ng data sa buong Bicol, ma'am, kung ilan na po ba yung suicide incident natin and what provinces po yung pinakamarami. Then comparison for 2025 to 2024. And ano ang mas marami ba yung nagsuicide? It is men or women? Okay. So in terms of disaggregation of the data, in fact, lahat naman po ng mga provinces meron po tayo. That really give you the result because there are some cases or suicide, die by suicide who were not yet validated in terms of the submission. This is one of the challenges that we are facing currently because we do not have the data, the system yet. So this is one of the concerns that we are tackling in central office. Mahirap po talaga kasi may kaukuluan po kasing papel kung sino po yung magbibigay niyan. But in our practice, the PNP are the ones who are giving us the data. So we can provide you that. Lahat po ng mga provinces meron. Kaya lang, syempre, for example, Camarines Sur, malaki ang papel doon. Kaya lumalabas na mataas sila. So that is not actually the story behind that. So, but this is actually the observation. Lahat po ng mga provinces meron pong reported na die by suicide. So this is the correct term, die by suicide. Not completed or successful, So we correct that, die by suicide. And pakiusap din po na knowing the figures or numbers is good because we want to make use of that in strategizing, strategizing
what preventive measures should be prioritized, especially in the certain communities who has a higher incidence of dying by suicide. So that is the essence of the number. But you know, in our mental health, we focus more on the prevention. Kasi marami pa tayong magagawa dito. Especially for those people na masasalba po natin. It's good to know about the numbers. I already mentioned about that because we want to strategize. Ano ba yung dapat nating gawin para maiwasan? May lives po dyan, ibig sabihin, acronym po yan. So that is a WHO, especially for the methodologies on how they are making use to die by suicide. Pero we do not highlight this actually. In fact, we do not sensationalize the numbers. But then we would like to call an action for all the media professionals to focus on the preventive side because this is what we need in our community, to talk about the coping na in case na malungkot sila, sad sila, wala silang matakbuhan, saan sila dapat pupunta. In fact, I would like to tell you a story. This is an evidence-based report. During the COVID, the DOH in fact established a hotline or helpline. And most of the callers belong to the age, an average of 24. Most are female. Kasi alam naman natin, ang babae, madaling mag-vent out yan. Ito yung positive coping ng babae compared to the male. Sometimes their coping were translated into a maladaptive. Diba? So, obserbahan natin. So, I do not want to stress kung anong klase. But as a yung self-awareness, kilala natin yung sarili natin. Tama, di ba? Pag namumroblema tayo, anong ginagawa natin? Ganun lang po yun. Kung saan ba natin binubuhos yung ating energy pag tayo po ay namumroblema. So that's how we determine the way we are handling our stresses in life. So just like yung tanong kanina ni Sir regarding the suicide, yes, we have this number, but it is more helpful to intensify or focus more on the preventive aspect because marami po tayong makikita, especially in our social media. The challenge is, ano po kaya yung magiging contribution or papel natin? Gusto kong, ano kayang programa meron tayo para matulungan po kami na maiusad po yung ating mental health sa community. Okay. Thank you. Ma'am, although wala ka naman nababanggit, ma'am, na data about sa suicide, although kami naman, mga media, is may mga naibabalita kami. Hindi naman araw-araw, pero buwan-buwan meron po tayong naitatala. It is alarming ba, ma'am, sa Bicol region itong suicide ba? Tama ka po. It's alarming. Whenever we read or heard someone who died by suicide, masakit, di ba? Pero wala tayong means to prevent that. Kasi sabi nga natin, mental health is a public issue. There are so many determinants to look into. Ano ba yung rason? Pero malaki po ang papel natin to mitigate that situation. Especially by giving the right information, which I already mentioned about focusing on the coping mechanism. Kasi yung mga bata, pag alimbawa sad sila, may problema sila, mostly in our helpline, bakit sila tumatawag? Number 1, relationship. Ito yung dahilan. Relationship. Number 1, family. See? Number 2, love life. Yan po ang rason. Yung sumunod yan, tatawag sila kasi hindi nila alam kung saan sila pupunta. Meaning to say, seeking help, where to go. So, these are the basic information na madali lang naman ibigay. Pwedeng pumunta, pwede pong tumulong po tayo na magbigay na kung saan sila pupunta sa community, sa local health
government units, sa rural health units. So yun po yung mga basic no, na kailangan itawid po natin sila para po may mapupuntahan. At tapa po kayo, napaka-alarming kasi nga, di ba, na-mention po natin, walang exemption, no? Pagdating po sa mental health problem. I mentioned as young as 10 years old at masyadong mabigat, no, sa damdamin yung ganong klaseng insidente na batang-bata pa, no? Pero ito naman kasi yung hamon. Marami po kasing, hindi lang isang gobyerno, no? Hindi lang isang tao ang dapat gumawa niyan. Marami pong mga ahensya ang dapat magtulungan. Sa batas po natin na National Mental Health Act o Republic Act 11036, tayo po ay minandahan. Marami po ang minandahan ng batas, no? Pinandahan po ang DOH na magkaroon po ng programa at mga services, no? Ginawa po natin 'yan. Pinalakas po natin yung ating health facilities upang maihanda yung ating mga mental health services. Pero hindi po lang dito magtatapos. So kailangan po natin itawid, no, yung mga taong mangangailangan at as much as possible ay maiwasan po na magkaisip ng ganon. So it's a collective effort, no, coming from the different key partners. For example, when we talk about the psychoeducation and advocacy, it's not only DOH, no? In fact, in Republic Act 11036, marami pong mga government agencies na talagang minandahan, like Department of Education. Kasi 'di ba, yung datos na mataas sa suicide nandun sa age bracket na nasa school age po 'yan, no? 10 years old, as young as 10 to 24 years old. So saan po ito mahanap itong population na ito? 3 settings lang yan. Kaya po yung focus natin ngayon is school-based, community, and workplace. So wag po natin din kalimutan to take care of ourselves. Because we are also part in the workplaces to provide services, just like what we are doing now. Media professionals are very instrumental in giving advocacy, the right advocacy, so that we can disseminate, no, and reach out our population to provide this very important information about the mental health services. So I think this is the substance, no, and I believe this is not just an accident. The people who attended now has a very important mission to help our calling, no, to fight against stigma, to open the community, to have more access, to reach out the people who are in need of the mental health services, and somehow, even in our family, I think we can observe that to our surroundings in the community or even in the social media, so we can connect them, give them the information. So ito po yung maliit, pero I think it will make a difference to everyone. Thank you po. Para sa rupasan itong hapot ko. Ma'am, kay Ma'am Twinkle, kay Dr. Twinkle? Ma'am Twinkle. Ma'am, napag-uusap pa ma'am dito sa Legazpi, itong newborn screening. Although, di ko lang alam sa ibang mga municipalities and cities kung ito ay napag-uusapan sa Sangguniang. Ito ang mga reklamo nila. May mga birthing facility tayo ma'am na ayaw na mga anak sa... Tama ba yun? May mga buntis na ayaw ng mga anak doon sa birthing facility natin sa mga barangay. How is it true, ma'am, na meron bang na bumababa yung natin, yung panganganak sa mga birthing facility natin sa mga barangay? What do you mean, sir, na mga barangay? Ano po ito? Public or private lying-in? Yung mga lying-in po, ma'am, lahat ng mga lying-in po sa mga barangay po natin sa buong Bicol, ma'am. Bumababa yung bilang ba natin ng panganganak, ma'am? As of ang pinaka-basis po kasi natin, sir, ng data for yung tinatawag nating facility-based delivery. Kasi di ba po, dinidiscourage na natin ang home deliveries. Bawal po mga anak sa mga bahay. No, kung nung unang panahon may mga partera pa tayong tinatawag, delikado na po yun. Dapat po, licensed professional or birthing professionals po at
nasa licensed birthing facilities tayo. So yung tanong nyo po is kung kumukonte ang nanganganak sa lying-in, so far po, sir, wala po akong mapoprovide specifically na data sa ngayon. Pero meron, based po sa FHSIS natin, tumataas naman po yung facility-based. Pag sinabi po nating facility-based delivery, kasabay na po dito ang ospital. So lying-in at ospital kung saan nanganganak po ang ating mga, anong tawag nito, mga buntis. Kaya nga po tinaasan, kanina na-mention ko po yung PhilHealth package. Kaya nga po tinaasan ng PhilHealth ang coverage ng maternity benefit sa lying-in para ma-decongest po yung ating mga hospitals like BRTTH or BRHMC and BMC na ma-encourage po sa mga mga normal conditions, hindi ibig sabihin hindi po at risk hindi high blood, nasa tamang edad po, hindi 35 years old and above, wala pong ibang mga comorbidities na tinatawag, pwede pong manganak safely sa lisensyado po na birthing facility. So kung ang tanong, kumukonti na lang, I think sir, nagiging aware naman po ngayon, di ba po, Doktora, na dapat manganak sa lisensyado na po na birthing facility. At kasama po namin dito ang ating Regulatory Licensing and Enforcement Division sa Department of Health na dapat lisensyado yung mga nag-a-apply na birthing facilities na. So, yun lang po. Thank you po, ma'am. Magandang hapon po sa ating lahat. Para po to kay Nurse Wendelin. Ako po pala si Raiza Lucido from PIA Albay. Kapag po ba, ma'am, nakakaranas ako ng stress, anxiety, or depression, i-clarify ko lang po kung where can I go or may process po ba para makakuha ako ng tulong or do we have expert po sa ating barangay level? Yun lang po. Thank you po. Pwede. Hello. Ayan. I-share po namin yung National Center Mental Health helpline. So meron po tayong helpline. And then in the event, meron po tayong available na mga service providers po sa RHU at or MHO, CHO na sila po ay trained for the psychoeducation and psychosocial. Pero for those who would like to seek na online, meron din po tayo. I-share ko na lang po kay Ma'am Denise, no, para ibigay rin po sa inyo. Pati po yung QR code sa convention para po mag-register for those who are interested po to attend. Kasi magpapadala po kami ng official letter po, no? Only who registered will be sent out with invite po para yung confirmation automatically malaman din po namin. Share po namin yung mga hotlines, no? Para ma-access nyo rin po. Thank you. Thank you, Ma'am Wens. Yes, i-share na lang namin sa inyo, baka sa GC na lang para mas madali. Pero dati na yun ng mga mental health hotlines. Sige po, kung wala na po palang ibang magtatanong, last question na po siguro si Ma'am. Okay, good afternoon to all po. I'm Bombo Sheila from Bombo Radyo Legazpi. Kay Ma'am Windalin po ang question ko. Ma'am, prone po ba sa mental health problem yung mga taong dumaan sa bagyo or sa kalamidad? And paano po nakakatulong yung ginagawang mental health support sa mga nasalanta and why is it important? Yes. In fact, vulnerable, no? During normal times, 10% of our populations, I already mentioned, are suffering from mental health condition. Now, during disaster, it tripled 30%. So meaning to say, this is due to the affected communities na maraming kakulangan. Dahil nga syempre, nawalan ka ng bahay. Minsan, nawala yung mahal mo sa buhay. So, of course, they will suffer from any distressful event caused by these typhoons or calamities. No? Ito po ay normal. No? Kaya yung
yung normal during disaster na talagang lumulobo yung pangangailangan sa mental health assistance. Ngayon po, ang ano na lang po natin dito na dapat po talaga mabigyan kaagad ng paunang lunas, especially yung mga basic services. Kaya ma-observe po natin na ang una po natin binibigay during disaster ay yung kailangan po nila para matugunan, ma-reduce po yung kanilang yung stress, yung kahirapan nila, yung struggles nila. And then we try also to assess kung ano pa pong mga difficulties na maaari po natin idulog sa iba-iba pa pong mga agencies, no, na appropriate para matugunan yung kanilang problema. So, yun po. Para may question pa po, ma'am. Okay na po ba? Okay. Okay, maraming Thank you po. salamat po. Kay Ma'am Au naman po. Since nag-conduct po ma'am kayo ng mental health support sa Masbate, ano po ba yung activities na isinagawa ninyo and ano yung epekto nito doon sa mga evacuees? So hindi po ako yung teams. Because Yes as po, part yung of the response, yung quad teams as part of the plan. So when we go down, that's one of the things that we bring down, yung mental health and social support na teams. So sila po yung mag-a-assess. Ang sabi nga natin, syempre yung namatayan, number 1 yan. And yung mga nasa evacuation camps, more than those in the communities. So there are groups of people in evacuation camps sa mga eskwelahan and sa mga bahay. So there are activities that they do, and sabi nga, I guess si Miss Wendy ang pinaka-appropriate person to ask ano yung mga activities at ano rin yung, kasi meron din silang supplies na binibili namin para dalhin sa baba for the stress debriefing activities. Yung mga services po na ino-offer ng mental health, unang-una po yung psychological first aid. So kailangan po natin, di ba, sa ating well-being framework, kailangan may interaction. Kailangan pong malaman kung ano ang saloobin nila. Kasi para ma-vent out yung kanilang mga dinadala. So importante po ito na at least ma-vent out nila yung kanilang mga hinagpis. So that's already very helpful. Sa mga bata po, since syempre nasa kalamidad yan, no, ay tapos na yung disaster, kailangan po ma-normalize yung exposure nila na hindi dapat nila, kumbaga, hindi sila mapako doon sa takot. So ang ginagawa pa po, nagkakaroon po ng mga play therapy or yung tinatawag natin na yung ating art session. It's only a medium. It's just a medium for the children to verbalize their feelings. So ganun lang po yung process natin para malaman po natin or makita natin kung meron po bang mga kakaiba, no, doon sa mga emosyon or doon po sa mga experiences na nakikita sa mga bata. So in the event na nagkaroon ng manifestations or red flag or na-trauma yung bata, so that's the time that our team also referred that to our doctors. So para mai-refer din po kung kinakailangan po sa level po ng ating psychiatry or psychologist. So we have also our child neurologist and psychiatrist here in Bicol region for our information. Dr. Romano po, affiliated po siya sa BMC. Sa Legazpi po, affiliated po din po siya sa private and PRTTH po. So nandyan po lahat yung ating mga psychiatrists. We have only 8 psychiatrists in Bicol region. And that's the reason why we are addressing the scarcity of our specialists, and we are bringing the mental health services to the community. Kaya sila po ay sinanay ng ating mga psychiatrists. Sila rin po yung nagtitrain diyan. Para kahit po yung mga basic na mental health conditions ay mabigyan kaagad ng immediate services at intervention. Last na lang po ma'am, kasi may tanong daw si Sir, pero ako na lang daw po magtatanong. Ito po ba ay one time lang na yung mental health support or it takes weeks po para masuportahan po sila? Depende po. Depende sa kondisyon ng isang service users.
Depende po yan. For example, pag nakita naman natin na wala naman mga red flags, pinapakita po. Kasi yung mga overwhelming reactions, those are normal to an abnormal situation. Normal lang yung nakikita natin na natataranta sila, o kaya takot sila, galit sila. Those are normal reaction. Pero pag inobserve natin na nag-prolong na yan, 2 weeks na, isang buwan na. So kaya kailangan din po na minomonitor pa rin from time to time na with the help of our local health service providers po sa baba. Pero pag sa initial po na PFA na nakita naman na okay naman no, yung kanilang mga emotions, so there's no need naman. No? It's only psychoeducation, focusing on stress management, yun na yun po, magsa-psychoeducation, and then self-care. So we focus always to remind them for the self-care because this is very important. In times of disaster, kailangan po na wag nating kalimutan yung ating sarili. Kahit po tayong lahat dito sa loob, no? So let's always take care of ourselves po so that we can help also others. Thank you. Good afternoon po. Follow-up ko lang po sa psychosocial intervention po. Aside po sa Masbate, meron pong ginagawang trainings po, lalo na sa mga workplace po. Yes, meron po. In fact, ang isa po ito sa aming mandate sa Department of Health, no, Bicol CHD. Kami po yung nagsasanay. Tinitrain po namin lahat ng mga service provider. Maliban po dyan, lahat po ng mga empleyado sa kanya-kanya pong ahensya o kahit po pribado, no, ay sinasanay po namin doon sa tinatawag natin na mental health, psychosocial support and services para po maihanda ng bawat po empleyado, organization or opisina, ay meron man lang na nasanay na isang empleyado na pwede pong magbigay ng psychosocial services. Kabilang na po dyan yung PFA. So tinitrain po namin ng proseso kung paano po sapagkat hindi po biro yung pagbibigay po or pagpo-process ng isang tao. Pag hindi po kasi trained ang isang tao at nag-psychosocial ka, baka mamaya parang Pandora box siya. Pag nagbukas tayo, kailangan marunong tayo magsara. Ganun po yon. Hindi po pwedeng magbubukas lang and then iniwan lang na nakabitin na uuwi yung ating kliyente na nag-iisip siya na yung nagpo-process. Hindi na niya alam kung ano ang gagawin. So, yun po ang objective ng ating mga training. So, sinasanay po natin at bukas po ito in the event that you want also to attend, no? Yung ating mga media professional, kayo po ay wini-welcome natin din po namin sa kasanayan nito na mental health psychosocial sapagkat ito po yung paghahanda natin in times of disaster. Meron po tayong mga responders na agaran pong tutulong in the event na meron pong ganitong klaseng mga typhoon o kung ano. So everybody is also welcome no, to attend this training, no, aside from the health service providers po. Gusto po ninyo, pwede po kayong ito po yung call for action namin sa mga media professionals. Baka po pwede po kayo, yung kapisanan ng, ng broadcasting, no, na magkaroon din po kayo ng plano na mag-appropriate kayo ng ganitong klaseng training, no, yung sa MHPSS at may training din po kami sa psychological first aid. Ito po yung psychosocial skills, no? Na iba po kasi pagka talagang mental yung dating. Kasi syempre hindi authority yung dating By the way, pag defensive kasi yung hindi po natin mahihikayat na magsalita, no? So nakasara lang po siya, no? So it's a psychosocial skills. It's very effective when we especially when we talk it out with our clients. So it can also be useful, especially in our family. Magagamit din po natin ito, kahit po sa sarili natin pamilya, yung PFA skills. No? Thank you so much. In addition pala, thank you at nagpa-training kayo sa first aid for those who attended. So I think kayo po, because parang kami rin, you respond
also to situations na hindi na stressful. So I think it would help if you two are trained on stress debriefing. So siguro organize nyo po and then inform Miss Wendy. Because, di ba, pumunta po tayo sa Masbate. Na-stress kayo. So if not, okay yung coping mechanisms nyo. But if you had to stay there for so long, you will have to do stress debriefing. Kahit po kami, we can only do 10 days in disaster situations and we are taken out and we do stress debriefing. I guess you need that also. For you po, Doc, yung sa therapeutic food po sa Masbate, ano po ang laman nito and paano po ito ka-importante and makakatulong sa taga Masbate? Yung therapeutic food. Sorry, I'm not an expert on that, but I know, eto po yun yung, kasi di ba, ang nutritional status ng bata at senior, specifically bata, ay medyo talagang special attention dahil madali silang malnourished. So, I said earlier na if they are malnourished after a certain period of time, in certain very young ages, na ma-minus po yung IQ points. So yun ang inaalagaan natin. So these are supplements na, kasi di ba walang gulay, walang pagkain ng normal. So we ensure na meron siyang supplements. Kasi nga di ba, I hope you were already around in service, na in evacuation camp Sinalbay for Mayon, na that lasts for 3 to 4 months. Hindi dapat sardinas, bigas, at lang po, palagi noodles. So, human health will suffer. Pag yun lang po ay binibigay, it's not good for the kidneys and it's not a balanced diet. So, ito po ay tulong para mabalanse yung diet na hindi easily available because merong ngang disaster. Pati yung local produce din natin na disaster. So, it's making sure na walang mamamalnourished sa ating mga bata. The most vulnerable population. Okay. Thank you po, Dra. So, thank you po sa ating resource sa pagsagot ng ating mga questions. And bilang po pa sa salamat sa inyo, bibigyan po namin kayo ng Certificate of Appreciation signed by our OIC Director 4, Dr. Rosa Maria B. Rempilio. May we call on Miss Twinkle Jean P. Lorelia. Saan kayo, ma'am? Dito. Dito na lang, kuya. Or sa harap. Ay, sa harap na lang. Apo. Ako na lang, ako. Wala po kasi si Ma'am Danica ngayon. Nag-attend lang siya ng other important meeting. Kaya ako muna. Thank you po. Next, Miss Wendelin G. Baluis. Ay, oo nga. Sige, sabay na. Ulit. Sige. Gusto nila sabay-sabay na. Sige. Ibigay ko na rin po yung kay Ma'am, kay Dra. Ito. Dr. Aurora Teresa M. Deluro. And kay Ma'am Wendy po ito. And kayo na lang. Okay. Sasama ba ako? Sasama. Okay po, thank you po. Upo muna po kayo, Dra, Ma'am Wens and Ma'am Twinks. Kasi po later magpo-photo op po tayo. Pero bago po yan, meron pa din po tayong certificate para kay Philippine Information Agency, Albay, para sa continuous po na help na binibigay nila sa pag-invite sa inyo. Yan. Kung wala po sila, mahirapan kami mag-invite. Thank you po, ma'am. Ayan si Ma'am Riza. Ay, kanino ba to? Ay, sa'yo to, ma'am. Alright po, thank you po. Tapos na po yung ating press conference
Thank you so much po sa inyo sa pag-attend. And photo op muna po tayo. After po, yung mga CS forms ninyo,